Ano? Hindi ito maaaring tama. Ano ang nangyayari? May posibilidad ba na nagkamali tayo ng mensahe? Pumunta at ipadala ang aming pinakamahusay na mga kamay upang tingnan ito kaagad. At siguraduhin wala kang mapalampas. Ang lahat ng mga aristokrata ay nakatanggap ng balita mula sa kanilang mga nasasakupan. Ngunit mahirap para sa kanila na paniwalaan o kahit na isipin ito. Ginoo, mula sa aming nakumpirma, mayroong dalawang daang espiritwal na kabisera ang ninakawan. Ang kahangahangang bahagi ay ang malaking sisidla ng mga espiritwal na kristal sa ilalim ng bawat isa sa mga kabisera na ito ay nawala. Natural, ang mga espiritwal na kristal ay naalis na lahat. Iyon ang gusto nila, di nagtagal. Mas nakakagulat na balita ang ibinalik sa lahat ng mga aristokrata. Hindi ito maliit na bagay. Kung ito ay magpapatuloy ng ganito. Ang ating espiritual na lahi ay magkakaroon ng malaking problema. Ito ay isang bagay ng kaligtasan. Wala ni isa sa kanila ang umupo na lang sa isang tabi at maghintay. Ang lahat ng mga aristokrate na nakatanggap ng balita ay nagpasya na gumawa ng isang bagay tungkol dito at magbigay ng isang kamay. Lumabas sila para personal na investigahan ang bagay na ito. Maging ang mga matatanda na matagal nang nag-iisa ay nagulat at lumabas sa kanilang malalayong lugar. Sa isang iglap, nang hindi nila inaasahan, ang buong sansinukob ay nasa isang magulong kalagayan. Breaking news! Ang bilang ng mga espiritual na kabisera na ninakawan ay opisyal na umabot sa tatlundaan. Hindi pa nga sila nakaka-recover sa naunang pagkabigla ng mabilis na kumalat ang isa pang nakakapanghinayang balita. Ito ay talagang dumating sa pinakamasama. Oh, Diyos ko, ito ang pinakamalaking trahedya kailanman. Sa ating kasaysayan, ang pinakamasama mula ng magkaroon ng universo na ito. Ito ay isang matinding dagok sa bawat miyembro ng espiritual na lahi. Anong sumpa ang mga magsasaka na ito? Let's go! Papatayin natin silang lahat. Lahat tayo. With everything that we have. They deserve nothing but death. Halos bawat miyembro ng espiritual na lahi ay napuno ng matuwid na galit. Nagsisigawan sila habang nagkukusa silang lumabas at tugisin ang mga magsasaka na nakapasok at nagnanakaw sa buong universo nila. Walang pag-aalin lang na ang mga nagnakaw ng mga espiritual na kapital ay tiyak na mga tagapagsaka mula sa positibong mundo. Tabihin sa bawat aristokrate na kolektahin ang kanilang mga tauhan. Magpapadala kami ng isang malaking hukbo upang lipulin ang mga sinumpaang magsasaka mula sa sansinukob na ito para sa kabutihan. Ito ay ngayon o hindi kailanman. Ang mga kilalang aristokrate ng espiritual na lahi ay nagbigay ng utos. Umahasa na may oras pa upang iligtas ang sitwasyon at ibalik ang lahat. Ang mga aristokrata ay nagkakaisa sa isang hindi pa nagagawang paraan. Agad silang tumawag sa kanilang sariling mga hukbo at nagpadala sa buong sansinukob upang tugisin ang mga magsasaka. Dahil dito, ang buong espiritual na lahi ay nagalit at naudyuka na pumatay. Dahil dito, nagsimulang maging miserable ang buhay ng mga nagsasaka. Tila ay tumatakbo para sa kanilang buhay mula sa silangan hanggang sa kanluran. Mula sa hilaga at hanggang sa timog. Chief, anong nangyayari? Ano ang nangyari nitong mga nakaraang araw? Bakit hinahabol tayo ng espiritual na lahi sa sansinukob na ito na parang wala na sila sa isipan? Anong ginawa natin? Ano pa, nag-organisa pa sila ng mga hukbo para harapin tayo. Ang bawat hukbo ay pinamumunuan ng hindi bababa sa isang aristokrata na ang lakas ay napakahirap na isipin. Paano tayo magpapatuloy sa ating paglilinang sa ganoong kalagayan? Oh, tumigil ka na sa pagsasalita. Tingnan mo, dumarating ang isa pang hukbo. Tayo'y tumakbo para sa ating buhay. Walang bagay tungkol sa amin kung patay na kami. Maraming mga magsasaka ang tumetaka sa bawat direksyon. Umiiyak para sa kanilang mga daddy at mommies. Iyon na nga, tapos na ako dito. Mayroon akong sapat na puntos. I'm not staying here to risk it and hope na baka may malaking chance pa para sa akin. Dahil hindi ito gumagana at masyadong delikado ang manatili dito. Minabuti kong umalis na. Ito na ang katapusan ng aking paglilinang. So long. Biglang tinapos ng mga nakakuha ng sapat na puntos ang kanilang paglalakbay dahil sa mainit na sitwasyon. Isa-isa nilang nilisan ang universo. Para naman sa mga walang sapat na puntos. Ang ilan sa kanila, bagamat natatakot at nahihiya, ay pinili na lamang sumuko at umalis. Ito rin ang magiging katapusan ng pagsubok para sa kanila. Gayunpaman, mayroon pa rin ilan sa kanila na piniling manatili. Ang toksong makakuha ng mas mataas na puntos ay sadyang hindi mapaglabanan. Nalaman ng mga taong piniling manatili sa lalong madaling panahon na ito ay nagiging mahirap araw-araw. Tila ay hinahabol ng espiritual na lahi sa buong araw na parang mga ibon na nagulat sa pamamagitan lamang ng kulog ng isang pana. Sa isang lugar sa ilang star cluster ng parehong universo, isang dragon ang naglagay ng anino nito sa planeta sa ibaba. Ito ay isang mundo na maaaring magpapanatili ng buhay. Naturally, nagdadala ito ng maraming buhay na nilalang. Ang dragon ay gumawa ng spine-chilling swoosh. Sa likod ng dragon ay nakatayo ang isang binata. Ito ay walang iba kundi si Dustin. Guru, magandang balita. Ang planetang ito ay tinatahanan at mayroong espiritual na kabisera dito. Ulat ni Morse. Hawak ang kanyang ulat. Tumabi siya kay Dustin. Good news talaga. Salamat Morse. Umiling si Dustin. Alam ng espiritual na dragon kung ano ang gagawin kahit walang utos ni Dustin nag ito patungo sa planeta sa napakabilis na bilis. Sa buong panahong ito, tinakawan ni Dustin ang kabuoang mahigit tatlundaang espiritual na kabisera. At nakakuha siya ng kamanghamanghang ani. Kasabay nito, iniling ni Dustin sa espiritual na dragon at sa espiritual na puno na patuloy na pinuhin at sumipsep ng enerhiya sa loob ng mga sisidla ng espiritual na kristal na kanilang nakuha. Walang tigil. Dahil dito, ang kapangyarihan ng puno at ng dragon ay patuloy na lumalaki. Naturally, ang espiritwal na dragon ay lumakas ng mas malakas kaysa sa dati nitong pagkatao. Kung magkakaroon sila ng pagkakataong makilala ang aristokrata na nakilala nila noon. Ito ay isa na namang ganap na kakaibang kwento. Ang dragon ay maaari na lamang sunggaban sa kanya at lumunin siya sa isang kagat sa halip na makakuha ng isang nakakapagod na pakikipaglaban sa kanya. Ang espiritwal na puno ay napabuti rin ang lakas nito sa isang kahanga-hangang antas. Dahil dito, ang espiritwal na pakiramdam ni Dustin ay tumaas din. Dahil sa walang tigil na pagpapahusay ng lahat ng kanilang lakas, naging mas madali para sa kanila ang pagnakawa ng isang espiritwal na kapital. Morse, mangyaring subukang hanapin ang iyong memoria. Alamin natin kung gaano kor aming mga espiritual na kapital ang mayroon sa mga kumpol ng bituin sa malapit at kung nasaan sila. Kami ay patungo sa isa pang target sa sandaling matapos namin ang aming trabaho dito. Time is an asset and I don't want to waste any of it. Udyok ni Dustin kay Morse nang magsimulang sumikat ang araw. Yes, master. Huwag kang mag-alala. Inaayos ko na. Marami na akong nilakbay sa buong universo noong mga unang araw ko. Kung sa bagay, marami na akong napuntahang universe. Marami na akong napuntahan at salamat sa aking magandang memoria. Maaari pa rin akong magkaroon ng impresyon sa kanilang lahat. Sagot ni Morse, habang nagsasalita siya, ang espiritual na dragon ay nakarating na sa ibabaw ng planeta, na nagpapatunay sa pagkakaroon ng isang espiritual na kapital doon, Pinawi ng anino ng higanting dragon ang langit at tinakpan ang araw. Galing, ito ay isang medyo malaking lungsod. Mas malaki kaysa sa marami sa mga dati naming binisita. Nararamdaman ko na ang espiritual na kapangyarihan ng kaluluwa ay mas malakas dito kaysa sa iba pang mga lugar na napuntahan namin. Postahan ako na mayroong napakalaking sisidla ng espiritual na kristal sa ilalim nito. At ito ay magiging mayaman. Medyo nagulat si Dustin. Ilipat, itinuon ni Dustin at itinulak ang espiritwal na dragon pasulong. Andang sumugod sa espiritwal na kabisera. Tulad ng ginagawa nila sa nakalipas na tatlundaang kabisera. Gayunpaman, sa sandaling ito, nagambala sila ng isang marilag na boses na puno ng walang katapusang galit. Parang ang ama ng lahat ng kulog ay dumating sa madilim na kalangitan upang kausapin sila. Kanina pa kita hinihintay. Kayong mga marahas at masasamang mamamatay tao. Ang boses ay umalingaungaw sa kanilang mga tainga at sa hangin. Kasabay nito, isang matandang espiritwal na figure ang nagpakita. Tinitigan niya si Dustin na kasing liwanag ng dalawang nagngangalit na galit na galit na mga parol. Ako ay dapat na mali. Pinaglalaroan ba ako ng aking mga mata? Paanong ang walang awa na mamamatay tao na nagnakaw lamang ng higit sa tatlong daang espiritual na kapital na establishmento ay isang mababang tao? Ito ay katawa-tawa. Tanong ng matandang espiritu. Hindi sila nakaramdam ng motibasyon na pamunuan ng isang batang lalaki na halos wala pa sa pagdadalaga. Maling tao ba ang nakuha natin? Siya ba talaga iyon? Kaagad pagkatapos, Maraming mga master ng espiritual na lahi na nagpapalabas ng kakilakilabot na aura ang lumitaw sa kalangitan at pinalibutan ang kabisera mula sa lahat ng direksyon. Ang bawat isa sa mga master na ito ay isang aristokrate ng espiritual na lahi. Ang bawat isa sa kanila ay may mataas na posisyon sa kanikanilang mundo. At ang isang bahagi ng sansinukob ay manganginig kung itinaas nila ang kanilang mga paa at tatokon sa lupa marami sa kanila ang tumigil sa pagpapakita sa publiko. Ngunit upang harapin si Dustin, ang buong espiritwal na lahi ay dumarating sa napakalaking kawen ngayon. Oo, siya talaga. Tingnan mo, mayroon pa siyang espiritwal na dragon at espiritwal na puno. Hindi pa ito nangyari dati. Paanong ang isang nilalang na hindi natin kalahi ay nagtataglay ng dalawa sa ating mahalagang kayamanan? Ito ay isang bagay na kailangan nating bigyang pansin. Makinig kayong lahat. Huwag maliitin ang taong ito. Naiintindihan mo ba? Ang hitsura ay maaaring mapanlin lang kaya huwag hayaan ang iyong pagbabantay. Maaaring ito ay isang tao lamang na napakaswerte. Kailangan natin siyang bantayan. Gayun pa man, kapag ang isang nilalang na tulad niya ay nabigyan ng pagkakataon na bungo ng mga kayamanang ninakaw niya sa atin siya ay hindi magagapi sa huli. Sa mga oras na iyon, imposibleng maharap natin siya. Paulit-ulit na sinulyapan ng matandang espirito si Dustin mula ulo hanggang paa. Hindi pa rin siya makapaniwala sa nasa harapan niya. May pagtatanong at pagdududa pa rin ang kanyang mga mata. Anak, ang mga espiritong ito ay hindi madaling pakitunguhan. Bawat isa sa kanila ay nagtataglay ng kakila-kilabot na kapangyarihan na ang ilan ay maaaring hindi pa natin narinig. Nasa problema tayo ngayon, sabi ng Heavenly Majestic Pot. Guru, mas mabuting umalis na tayo dito ngayon. Marami sa mga aristokratang ito ang mga sinaunang dakilang Panginoon ng ating espiritual na lahi. Matagal na raw silang nagsasanay sa pag-iisa. Diyos lang ang nakakaalam kung gaano katagal. Hindi ako makapaniwala na nandito silang lahat medyo nabigla ako sa sarili ko Guru, kahit na ang spiritual na dragon at ang spiritual na puno ay nasa iyong pag-aari baka hindi mo sila matalo marunong na hayaan ang laban na ito at umalis ka agad baka natin sila sa ibang araw nanginginig ang boses ni Morse hindi man lang tinangkang itago ang takot na nararamdaman tama si Morse kung makikilala natin ang isa o dalawa sa kanila Baka may pagkakataon na matalo natin sila at lumabas sa laban ng walang pinsala. Pero ngayon, napakarami na sa kanila na hindi ko na mabilang ng malinaw. Samasang ayon ako kay Morse. Umalis na tayo rito sa lalong madaling panahon. No time to waste. Master, let's go. Sa harap ng realidad ng kanilang sitwasyon. Kumango si Dustin ng pagsang-ayon, Nang walang anumang pag-aalinlangan. Direktang ibinalik ni Dustin ang espiritwal na dragon at more sa kanyang soul sea. At pagkatapos ay kinuha niya ang kanyang identity jade token at dinurog ito. Kasabay nito, ang heavenly majestic pot, violet at ang gnome ay dinurog din ang kanilang mga jade token. Boom! Ang espasyo ay nagsimulang manginig at dumagundong habang ang isang malakas na pwersang nagpapadala ay bumaba mula sa langit na sinundan ng isa pa. At pagkatapos ay isa pa, na bumubuo ng isang malakas na pader sa paligid ni Dustin at ng kanyang mga kasama. Hindi nagtagal ay natakpan sila ng makapangyarihang puwersa, handa nang ihatid palayo. Haha. Hindi ganoon kabilas. Ang espirituwal na dragon at ang espirituwal na puno ay kabilang sa ating lahi. Hindi nararapat para sa isang tagalabas na tulad mo na kunin sila. Tigla na lang. Isang mapurol na dumadagendong na tunog ang nagmula sa hindi kilalang sulok sa kailaliman ng universo. Ito ay isang napakalinaw at malakas na boses at lahat ay napatigil upang makita kung saan ito nang gagaling. Piglang kumislap ang kulay abong anino at lumitaw sa langit. Ang anino ay libo-libong milya ang laki, na nakakatakot hindi lamang sa mga nilalang kundi pati na rin sa kalangitan. Itinaas ng dambuhalang anino ang kanyang kamay at kumaway. Kaagad, nakita ni Dustin na nakalock ang buong espasyo. Mabilis nitong pinatay ang force field na maghahatid sa kanila mula sa lugar na iyon. Nakulong sila ngayon. Pagbati, espiritual na ni Tuwang-tuwa ang lahat ng mga aristokrata at agad na lumuhod. Siya ang maalamat na espiritual na ni ng espiritual na lahi. Ang pinakamalakas na tao sa universo na ito tingin sa malaking kulay abong pigire na sumasakop sa buong espasyo. Si ay nanlamig sa takot. Isang malakas na espiritual na kapangyarihan ng kaluluwa ang nagpatigil sa buong lugar. Ang oras at espasyo ay tumigil. At ang lahat ng nabubuhay na nilalang ay nadama na nakaugat sa lugar. Ang lakas ng espiritual na ninuno ay napakalaki kaya lahat ng bagay sa sansinukob na ito ay nasa ilalim ng kanyang kontrol. Kaya niyang sirain ang anumang bagay sa kanyang kalooban kahit na hindi kumikilos. Brat, this isn't looking good. the spiritual ancestor can control the law of nature with his mind. Siya ay malamang na mas malakas kaysa sa Divine Realm Masters out there. Babala ng Heavenly Majestic Pot kay Dustin. Ibigay mo ang espiritual na puno at ang espiritual na dragon. Sabi ng spiritual ancestor, na nakatitig kay Dustin. Ang mga mata ng ninuno ay nagliliyab. Mas malaki kaysa sa araw. Nang hindi na hinintay ang tugon ni Dustin. Ibinaba niya ang kanyang napakalaki na kamay para hawakan si Dustin. Ang kamay ay naglalaman ng enerhiya na napakalawak upang durugin ang anumang bagay sa kanyang paraan. Alam ni Dustin na hindi siya kalaban kahit nataglay niya ang espiritual na dragon at ang espiritual na puno. Hindi siya siguradong magkakaroon ito ng pagbabago sa harap ng isang kalaban na mas malakas kaysa sa isang master sa Divine Realm. Nakaya lang ni Dustin ang sarili habang ang kamay ng spiritual ancestor ay bumababa sa kanya. Um, how dare you show off like this? Hindi ka tunay na Diyos at hinding hindi. Huwag kang maglakas loob na hawakan ng aming mga mahuhusay na batang magsasaka. Isang mahinaong boses ang bumasag sa katahimikan. At pagkatapos ay lumabas mula sa manipis na hangin ang isang nasa katanghali ang gulang na lalaki na nakasuot ng puting damit. umitin na may gininto ang liwanag. Naabot niya si Dustin sa isa. Umakbang at nagpastil sa kanyang harapan. Ang espiritual na puno ay ang banal na puno ng ating lahi. Hindi natin maaaring hayaang mahulog ito sa kamay ng isang tagalabas. Kailangan ko itong bawiin tinggal ng espiritual na ninuno sa nasa katanghaliang ang gulang na lalaki, na ang mukha nito ay nagliliyab sa galit. Ang mahahalagang likas na yaman ay hindi pag-aari ng sino man. Natagpuan niya ang espiritual na puno. Kaya kanya itong panatilihin. Hindi ka ba nahihiya na kumuha ng mga bagay mula sa isang binata na tulad nito? Nakakabaliw na kumbinsido ka na ginagawa mo ang tama. Mapanuksong ngiti ang isinagot ng medyo may edad na lalaki. Don't you dare taunt me. You are testing my patience. Keep crossing me and I will destroy this universe which you turned into your training field. Ang espiritual na ninuno ay umungal. Lumalagong galit. Ang nasa katanghaliang ang gulang na lalaki ay hindi nabigla sa banta. Sa halip, umagalpak siya ng tawa. Narito ang napakaraming loyal followers at descendants mo. Kung sisirain mo itong universe, lahat sila ay mawawalan ng buhay. So kaya mo ba talaga? Sabi ng medyo may edad na. Ungol ng espiritual na ninuno. Damn you. Just get out of my way. Ang espiritual na puno ay akin na ang kumuha. Tigaw ng espiritual na ninuno. Hindi na niya napigilan ang galit. Nagpakawala siya ng napakalaking espiritual na enerhiya ng kaluluwa mula sa kanyang napakalaking katawan. Na ng mga nakakatakot na bagyo. Sa display na ito. Ang nasa katanghali ang gulang na lalaki ay lumingon lamang kay Dustin at ngumiti ng magiliw. Pinata, mayroon kang malaking potensyal sa iyo. Bagsumikap sa paglilinang. Kapag mayroon kang sapat na lakas, maaari mong protektahan ang iyong mga pinapahalagahan. Payo niya tulad ng isang mabait na elder. I will, sir, thank you. Tagot ni Dustin na napakumbaba sa sinabi ng lalaki. Hindi siya nang ahas na magpakita ng kawalang galang. Nararamdaman niya na ang nasa katanghaliang gulang na lalaking nakaputi ay isang mabigat na nilalang. Kumalaw ka o papatayin mo na kita bago kunin ang espiritual na puno. Ang espiritual na ninuno ay sumigaw. Habang siya ay humakbang pasulong. Ang buong universo ay nanginginig ng malakas. Ang nasa katanghaliang gulang na lalaking nakaputi ay tumawa. Walang takot. Gusto mong maglaro. Sige, makikipaglaro ako sayo. Tignan natin kung nakabawi ka na ba ng buo sa tagal mong nakatulog. Tagot niya, young man, I am going to send you back. The middle-aged man told Dustin. Salamat, sir. Ngunit mayroong isang malaking sisidla ng espiritual na kristal dito. Gusto kong kunin ito bago umalis. Nahihiyang sabi ni Dustin habang itinuturo ang espiritual na kapital sa planeta sa ibaba niya. Ayaw niyang makaligtaan ang isang sisidlan. Ang nasa katanghali ang gulang na lalaki ay tila nagulat sa isang segundo. At pagkatapos ay sumingit sa isang malakas na tawanan. Ikaw ay talagang isang kawili-wiling binata. Sige, ngunit hindi kita tutulungang makuha ang sisidlan na iyon. Kailangan mong kunin ito ng mag-isa. Sabi ng medyo may edad na na may maliit na tango at ngiti na halatang kinikilig. Maraming salamat. Sabi ni Dustin, belief washing over him. Hindi siya nagaksaya ng panahon at nagmamadaling pumunta sa espiritwal na kabisera. Talagang hinihingi mo yan. Halimaw ka. Ang espiritwal na ninuno ay kumilos upang hampasin si Dustin ng kanyang napakalaking kamay. Ngunit hinarang ng nasa katanghaliang ang gulang na lalaki ang pag-atake bago ito lumapag. Nagsimula ang labanan sa pagitan niya at ng espiritwal na ninuno. Pareho silang makapangyarihang magsasaka. Walang kapantay. Kahit na walang paggamit ng anumang pambihirang kasanayan sa martial arts. Ang kanilang mga galaw ay napakalakas na kaya nilang sirain ang mga mundo. Habang nagsasalpukan ang kanilang mga atake sa isa't isa. Natunaw ng impact ang space barrier sa alikabok. Ngunit kahit anong gawin niya. Hindi malagpasan ng spiritual ancestor ang nasa katanghaliang ang gulang na lalaking nakaputi. Hindi niya kayang sundan si Dustin mismo. Patayin ang brat na iyon. At ibalik ang espiritual na puno. Utos ng spiritual ancestor sa kanyang mga tauhan. Agad na kumilos ang mga aristokrata. Inabol si Dustin. Nakatayo si Dustin sa espiritual na dragon. Ang dragon ay napakabilis na tumagal lamang ng ilang segundo bago ito sumisid sa lupa sa espiritual na kabisera. Ang espiritwal na puno ay naglabas ng napakalaking espiritwal na enerhiya ng kaluluwa. Nahanap agad nito ang malaking sisidla ng espiritwal na kristal. Gayunpaman, sa oras na ito, naabutan na ng ilan sa mga nasasakupan ng spiritual ancestor si Dustin. Tabay-sabay silang nag-launch sa kanya. Damn it, umalis ka nga sa case ko. Tigaw ni Dustin, sa ilalim ng kanyang kontrol. Dumitaw ang espiritwal na dragon at napigilan ang lahat ng pag-atake para sa kanya. Habang ginagawa ito, tinawag ni Dustin ang espiritwal na puno. Iniunat ng espiritwal na puno ang mga sanga at dahon nito, napino protektahan siya mula sa mga pag-atake sa likod niya. Ginamit ni Dustin ang kanyang kakayahan sa paggalaw ng katawan sa maximum at dumating sa malaking sisidla ng espiritwal na kristal sa isang iglap. Halika na! Tinuha ni Dustin ang buong sisidla ng espiritwal na kristal at inilipat ito sa slave tower sa isang iglap. Siya ay mahusay sa ngayon. Na matagumpay na nakahukay ng higit sa tatlong daang mga sasakyang dagat. Sir, pakibalik ako ngayon. Tawag ni Dustin sa medyo may edad na lalaking nakaputi. Roger yan. Itinuro ng nasa katanghali ang gulang na nakaputi ang espasyo sa harapan niya. Isang malakas na puwersa ng teleportasyon ang lumabas sa kawalan at pumulupot kay Dustin. Sa isang kisap mata, nawala siya sa kalawakan. Ang espiritual na ninuno ay nagpakawala ng bigong dagendong. Damn it, nakatakas yung brat na yun. niyanig ng boses niya ang buong universo. Just you wait and see. Maday gising na si Lord Hakat. Sa na iyon. Babalik siya kasama ang ibang mga panginoon at lilikha ng mga bagong uniberso. Ang tatlong libong malalaking mundo at ang tatlong libong maliliit na mundo ay maglalaho. Akala mo kinakatawan mo hustisya? Ha! Kapag dumating ang araw na iyon. Ikaw ang manganginig. Kapag ginawa ang mga bagong uniberso. Ito ang iyong katapusan ng mundo. Ang mga dagandong ng espiritual na ninuno ay umalang ngaw sa buong sansinukob. Isang tumatahol na tawa ang pinakawala ng nasa katanghaliang ang gulang na lalaki. Tatingin mo ay makakalikha si Haket ng mga bagong universo. Napakawalang muwang. Kung talagang babalik si Haket. si Parker ay hindi na lang uupo at walang gagawin. Babalik din siya mula sa Sea of Chaos. Isang digmaan ang sumiklab. At tayo ang ay magtatagumpay laban sa lahat ng masasamang Diyos na iyon. Ang nasa katanghaliang ang gulang na lalaking nakaputi ay nanunuya. Ang sagupaan sa pagitan ng dalawang makapangyarihang nilalang ay tumagal ng kalahating araw. Pare-pareho silang pinagtagpo, ngunit wala pa sa kanila ang nag ng kanilang mga trump card. Sa wakas, ang espiritual na ninuno ay sumenggot at naglaho sa manipis na hangin. Ang lahat ng mga miyembro ng espiritual na lahi ay naghiwa-hiwalay kasama niya. Muling sumiklab ang isang epikong digmaan sa pagitan ng mga Diyos tulad noong sinaunang panahon. Bakit laging umuulit ang kasaysayan? Babalik ba talaga si Parker mula sa si of Chaos kapag dumating ang araw na iyon? Malakas na pag-iisip ng nasa katanghali ang gulang na lalaki sa kanyang sarili. Nakatingin sa malayo at malalim ang iniisip. Samantala, Isang kaguluhan ang namumuo sa lugar sa labas ng 3000 malalaking mundo at 3000 maliliit na mundo. Isang malalim na kadiliman ang bumabalot sa buong lugar. Ang langit at ang lupa ay hindi maliwanag sa isa't isa. Ito ay isang lugar ng kawalan. Ito ang dagat ng chaos. Ang bawat sinuko ay ipinanganak dito. Ang bawat sinuko ay lumulutang sa dagat ng chaos. Ngunit ngayon lang Isang malakas na dong ang lumalabas mula sa pinakamalalim na bahagi ng dagat. Ang mga, hindi kilalang nilalang ay gumagawa ng landas, at umabot sila sa halos isang dosina. Ang mga nilalang ay nagtayo ng kanilang landas habang sila ay sumusulong. Ang mga malalaking kidlat ay tumetama paminsan-minsan habang sila ay nagbabaka sakaling makaalis sa lugar. Ito ay ang lightning of chaos at kahit na ang mga makapangyarihang nilalang sa divine realm ay mamamatay ng tuluyan kapag sila ay nataman nito. Ngayon, ang mga nilalang na ito ay nag explore ng isang paraan palabas ng sea of chaos. Walang alinlangan na sila ay hindi kapanipani walang makapangyarihan. Ngunit kailangan pa rin nilang iwasang tamaan ng kidlat sa anumang paraan kung gusto nilang umalis sa lugar na buhay. Mamabagal ngunit tiyak ang kanilang paglalakad hanggang sa tuluyan na silang makalabas sa Sea of Chaos. Nang makarating sila sa kabilang panig, iba't ibang universo ang bumungad sa kanila. Haha, nagawa na natin. Nasa labas tayo. Tatlong libong malalaki at maliliit na mundo ang narinig natin. Masayang bulalas ng mga nilalang nang makaramdam sila ng sobrang kilig. Ang divine crystal ball na ginawa ni Lord Hackett ay talagang kamangha-mangha na nitong ihatid tayo diretsyo sa mga universo na ito. Sabi ng isa sa mga nilalang, naririnig kita, si Lord Hackett ay higit na may kakayahan kaysa sa naiisip natin. Tugon ng isa pa, tumango ang iba sa grupo bilang pagsang-ayon. Habang binanggit at narinig nila ang pangalan ni Lord Hackett, bawat isa sa kanila ay may matinding paggalang sa kanilang mga mukha. Ang mga nilalang ay nakatayo sa kalawakan na may mga ron na kumikislap sa ibabaw ng kanilang mga katawan. Napinalalamig sila ng mga nakakatakot na malakas na aura. Sa wakas, ang tatlong libong malaki at maliit na mundo. May alingaw-ngaw na ang mga mundong ito ay tinanggihan. Wala ng mga Diyos doon at hindi kumpleto ang mga batas. Sa hitsura nito, dapat totoo ang mga chismis. Takaramdam ko na mahina ang mga nilalang sa mga universe na ito. Bakit hindi na lang natin sirain ang mga universo na ito hanggang maging abo? Sa ganoong paraan, maaari tayong makakuha ng mga papuri mula kay Lord Hakat, bungkahi ng isang batang nilalang. Ang kanyang maningning na mga mata ay tumago sa kawalan at nakatoon sa mga mundong nasa harapan niya. Tabik na magsimula ng isang labanan anumang oras, ang batang nilalang ay may hawak na isang nakakaakit na halberd sa kanyang kamay. Kasing pula ito ng dugo at napapalibutan ng malalakas na ron. You're being childish. Huwag kang ngumarte. Tawai sa kanya ng isang matandang nilalang. Siya ay buto na may gininto ang balat at ang malakas na aura na nagmumula sa kanya ay nasa ibang antas kumpara sa kanyang mga kasama. Ang mga puting ilaw na ibinubugo ng lahat ng uri ng batas ay pabago-bago sa paligid niya. Ang espasyo sa paligid niya ay tila isang misteryoso at sagradong sukat. Walang alinlangan na ang matanda ang pinuno ng pangkat. Bilang paggalang, agad na itinikom ng binatang nilalang ang kanyang bibig at ibinaba ang kanyang ulo. Ang mga mundong ito ay hindi kasing mahina gaya ng iniisip mo. Hindi natin maaaring pabayaan ang ating mga bantay. At dapat natin silang seryosohin. Nakalimutan mo na ba na natalo tayo sa sinaunang pakikipaglaban sa kanila at kinailangan nating magtago sa kailaliman ng mga nakamamatay? Tea of chaos para sa mga panahon. Marahil ay tama ka. Sa mga nakaraang panahon, ang mga mundong ito ay maaaring tumanggi. At ang mga batas ay nawala ang karamihan sa kanilang mga kapangyarihan. Ngunit sino ang nakakaalam kung ano ang tunay na sitwasyon? Hindi natin ito maaaring husgahan ng tahasan ng hindi sinusuri ito pa. Tandaan! Ang pangunahing gawain natin sa pagkakataong ito ay ang mangalap ng impormasyon tungkol sa mga mundong ito. Hindi tayo maaaring magkaroon ng walang kabuluhang mga salungatan sa mga nilalang na naninirahan doon. Tandaan kung ano ang sinabi ko at umayon sa inyong sarili. Teriyosong babala ng matanda, Sir, noong nakaraan. Ang mga Diyos ng positibong mundo ay gumamit ng ilang makapangyarihang kakayahan upang angkinan ang walo sa mga universo na kabilang sa ating negatibong mundo. Pagkatapos, ginawa nila itong mga larangan ng pagsasanay para sa mga kabataang henerasyon ng kanilang mundo. Isa sa, mga eight universes that they took is where our kind lives. Hanggang ngayon, marami pa rin silang naninirahan sa universe na iyon. Ngayong nakarating na tayo dito. Gusto ko na talaga silang iuwi. Giit ng isang napakalaking nilalang. Para siyang isang mataas na kulay abong anino. Isang napakalaking espiritual na enerhiya ang lumalabas sa kanyang katawan. Napakapamilyar ng kanyang aura kaya agad siyang nakilala ni Dustin bilang isang miyembro ng espiritual na lahi. Oo, lahat tama. Kapag napasok natin ang sansinukob na iyon. Makakahanap tayo ng pagkakataong maiuwi ang mga taong ito. Madaling sumang ayon ang matanda. Magandang ideya iyon. Isa sa walong universo ang tinitirhan ng ating mga miyembro. Gagawin ko ang lahat para masiguradong magtagumpay tayo sa pagbawi sa kanilang lahat. Sabi ng isa pang nilalang. Sa pagkakataong ito, isa itong napakalaking malahalimaw na figure na may napakalakas na pangangatawan. Sa Kapareho niya ang lahi ng mga halimaw na nakilala ni Dustin sa unang pagsubok ng Primordial Road. Hoy! Ninakaw nila ang ating mga universo at ginawa itong ilang daan ng pagsubok para sa kanilang libangan. Pinahiya kaming lahat mula sa negatibong mundo. So may suggestion ako, paano kung makahanap din tayo ng pagkakataon na sirain ang pagsubok na daan? Anong masasabi mo? Galit na iginiit ng isa pang nilalang. Hindi talaga ako tutol dyan. Ang iba pang mga nilalang ay may maliwanag na ekspresyon sa kanilang mga mukha at sabik na subukan ang ideya. Napatingin ang lahat sa matanda habang hinihintay ang desisyon nito. Sige, I understand your sentiments. It was indeed a huge humiliation. Kumanda ka na sirain ang kalsadang iyon. Sumang-ayon ang matanda na may pananalig. Tandaan. Kailangan muna nating gampanan ang mga misyon na ipinagkatiwala sa atin ni Lord Hackett. Papasok tayo sa bawat mundong ito para mangalap ng impormasyon. Kapag natapos na natin ang lahat ng iyon at handa ng umalis, mabilis nating sirain ang daang iyon. Pagkatapos na, papasok tayo kaagad sa Sea of Chaos, kahit na may mga kilabot na nilalang sa mga mundong ito. Wala na silang magagawa sa atin noon. Paliwanag ng matanda. Pagkatapos niyang magsalita, naglakad ang matanda sa kalawakan at nagmarcha pababa patungo sa kinaroroonan ng mga mundo. Sumunod sa kanya ang ibang nilalang sa likod. Ilang sandali pa ay makakarating na sila sa kanilang destinasyon. Malapit na yon. Tawakas na nakaalis na ako dyan. Nakahingang maluwag na sabi ni Dustin habang hinahabol ang hininga. Pinalot siya ng teleportation force. Pagamat hindi niya alam kung saan siya dadalhin ng puwersa. Alam niya lang na pupunta siya sa isang mas ligtas na lugar. Ilang sandali pa, naramdaman niya ang paglapat ng kanyang mga paa sa lupa. Habang nililibot niya ang paligid, napadpad siya sa isang hindi pamilyar na lungsod. The Primordial Road, maraming mga espesyal na lungsod para sa mga kalahok kung saan sila ay makapagpahinga ng maayos sa pagitan ng iba't ibang pagsubok. Tina teleport ni Dustin ang lahat ng kasama niya palabas ng Slave Tower. Guru, nalampasan na natin sa wakas ang pangalawang pagsubok. Masayang bulalas ni Violet. Dinala na rin ni Dustin ang lahat ng kanyang mga alipin dito. Mahigit sampung libo sa kanila ay talagang mula sa espiritual na lahi. Ang isa pang baltaw ng mga alipin ay mga kalahok na higit sa lahat ay mga disipulo at mga immortal sa lupa mula sa apat na pangunahing pwersa. Siyempre, tinulungan silang lahat ni Dustin na makakuha ng sapat na puntos para makapasa sila sa pagsubok. Hanap tayo ng mapagpahingahan, sabi ni Dustin habang sinenyasan ang mga kasama na sundan siya. Kasabay nito, sa sinaunang universo na tinatawag na Yellow Cosmos, isang magandang asul na planeta na may maraming buhay na nilalang ang matatagpuan. At ito ay karaniwang kilala bilang Earth. Ilang dose-dosenang mga templo ang nakatayo sa ibabaw nito. Isang araw, ang lahat ng mga templong ito ay hindi inaasahang lumiwanag sa parehong oras. Sa Earth, maraming mga inabandunang templo ang matatagpuan. Tila ay naruroon sa lahat ng oras na nag-iisa mula noong bago ang maraming nabubuhay na magsasaka ay ipinaglihi. Na parang sila ay nasa isang malalim na pagkakatulog. Gayun pa ngayon silang lahat ay nagpapalabas ng maliwanag na liwanag. Ang mga templong iyon ay matatagpuan sa gilid ng mga bangin na pinutol mula sa mga sikat na bundok. Hanggang sa puntong ito, tila ay hindi pinansin dahil. Tila ay liblib at tila gumuho. Kahit na natagpuan sila ng ilang mga tao nang hindi sinasadya. Walang nagmamalasakit na tingnan ang loob ng mga ito sa loob ng maraming siglo. Pero ngayon, may mangyayari sa loob. Ang mga putol-putol na piraso ng masi na mga estatwa ay tumaas at ibinalik ang kanilang mga sarili sa kanilang mga nararapat na lugar sa ibabaw ng Grand Altar. Ang hangin sa kanilang paligid ay kumikinang at umalangaungaw ng isang malakas. Maharlik ang aura. Napakatindi ng liwanag kaya hindi nagtagal ay napansin na ng mga magsasaka. Nakikita ba ninyo iyon? Ang mga dambana ay nagbibigay ng liwanag. Ito ba ay isang tanda ng pagbabalik ng mga Diyos? Hindi ko alam, pero may importanteng mangyayari sa loob ng ilang sandali. Ang ilang mga figure ay lumilipad patungo sa mga templong iyon ng buong bilis. Sa mundo, ang mga magsasaka ay halos maubos na naubos ang espiritual na enerhiya. Ang mga mapagkukunan ay kulang. At ang sibilisasyon ng paglilinang ay malapit ng mawala. Gayunpaman, ang ilang natitira ay matyaga at sila ay nakipaglaban upang mapanatili kung ano ang sa kanila. Ang mga bundok na ito ay naging kanilang mga tahanan at inihiwalay nila ang kanilang mga sarili sa labas ng mundo. Ito lang ang paraan para makapagsanay sila. Karamihan sa mga espiritual na enerhiya at earth energy ay natipon sa isang lugar. Isang nakatagong kuweba na binuksan ng mga sinaunang Diyos para matuto at mapabuti ng mga disipulo. Dahalos hindi na sila pababayaan sa kanilang mga henerasyon. Ang mga sekta na ito ay ang huling grupo ng mga magsasaka sa Earth. At ang kanilang lakas ay hindi kailanman naabot ang buong potensyal nito. Karamihan sa kanila ay katumbas ng energy gathering realm cultivators ng Prime Martial World. kabihirang Isang maswerteng cultivator ang makakarating sa Earth realm at lahat ng iba ay sasamba sa kanilang paanan. At mas nakakabaliw kung ang isa ay matatagpuan sa mahiwagang kaharian. Siya ay ituring na isang maalamat na Diyos, takailaliman ng Kerekorem Mountain, nakatayo sa gilid ng isang matarik na bangin. dose dosen ng tao ang naghihintay. Tahimik silang nakatayo at nakatitig sa isang lumang templo sa harapan nila na para bang may inaasahan silang lulendag dito at bibigyan sila ng karagdagang mga tagubilin. Ang dose-dose ng mga tao ay mukhang espesyal sa kanilang kakaibang ugali. Sa isang sulyap lang sa kanila, malalaman na ng isang tao na hindi sila basta-bastang lalaki. Sa oras na iyon, ang lumang templo ay nagninangning ng maliwanag. Lahat ng mga taong ito ay nakatingin dito sa gulat. Leader, anong nangyayari? Itong templo ni Reina Shobhan ay matagal ng disyerto at nakalimutan. Bakit nangyayari ang abnormal na pangitain ngayon? Tanong ng isang matipunong lalaki na nakababa ang kilay sa malalim na pag-iisip. Napatingin siya sa isang matandang lalaki na nakadamit na parang Daoist. Bagamat matanda na ang huli. Matangkad siya at perpektong tindig. Walang naibigay ang matatalas niyang mata. Dahan-dahan ding lumingon ang iba at tumingin sa matanda. Naghihintay ng sagot nito. Sa ating sekta mayroong isang matandang alamat na kapag ang templong ito ay naglalabas muli ng kanyang banal na ningning. Ito ay malamang na oras na para bumalik ang mga Diyos sa ating lupain. Paliwanag ng matanda na napakabagal sa pagsasalita. Ang pagbabalik ng mga Diyos sa ating lupain. Ang pagkabigla ay kumalat sa karamihan na parang apoy. Nagpalitan sila ng tingin at nagsimulang bulungan sa isa't isa. Na nagpakalat ng mga maling akala at pagkalito. Pagkatapos ng lahat, walang sino man sa mga magsasaka ang nakakaalam kung may mga Diyos. Leader, may mga Diyos ba talaga sa mundo? Tanong ng isang binata, hindi ko makumpirma na dahil hindi ko pa sila nakita ng sarili kong mga mata. Gayunpaman, ayon sa mga tala ng mga sinaunang aklat na ipinasa sa ating sekta. May mga Diyos sa mundo, ngunit hindi ito mahalaga ngayon. Sa halip, dapat tayong tumuon sa pagkukumpuni ng templo at muling pagtatayo ng rebulto ni Reina Shobhan sa loob ng templo. Sa lahat ng nangyayaring ito, ang mga matataas na pinuno ng ating sekta ay kailangang samamba kay Reina Shobhan tuwing umaga at tuwing hapon. At mula ngayon, ang templong ito ay magiging off-limits. Bawal makapasok ng walang pahintulot. Dahan-dahan at seryosong dagdag ng matanda. Yes, sir! Umalangaw-ngaw ang siksikan. Sa buong kalaliman ng ibang bundok. Ganoon din ang nangyayari. May nakatagong sekta. Malapit sa bawat lumang templo. At sa sandaling iyon. Lahat ng mga sektang iyon ay nagsimulang magbigay pansin sa mga lumang templo at gumugol ng malaking pera sa pagkukumpuni ng mga ito. Kahit saan, kumikinang ang mga dambana at may pag-asa na babalik ang mga Diyos. Hindi nagtagal at kumalat ang balitang ito sa buong mundo. Pagkaraan ng ilang araw, ang mga nakatataas na pinuno ng mga nakatagong sekta ay nagkaroon ng isa pang malaking pagtuklas. Parang gumapang ito sa kanila ngunit iilan lang sa kanila ang nagulat sa pagdating nito. Ang espiritual na enerhiya sa hangin ay naging masiksik. Sa pinakamalalaking bundok, ang mga dragon ng espiritual na enerhiya ay nagsimulang gumalaw at ang mahiwagang ambon ay tumataas sa kalangitan paminsan-minsan, ang mga templo doon ay kumikinang sa liwanag, na mukhang mahiwagang at mapalad, kapagitan ng langit at lupa, malabong lumitaw ang kapangyarihan ng batas at kaayusan, takalangitan, paminsan-minsan, ang tunog ng malaking kampana ay umalangaw-ngaw mula sa kawalan, para sa mga regular na tao na naninirahan sa lungsod, tila walang kakaiba, gayon paman. Ang mga nagsasaka ng mga nakatagong sekta ay nagsanay at sumisipsip ng kakanyahan ng langit at lupa. Masyado silang sensitibo sa bawat pagbabagong naganap sa pagitan ng langit at lupa. O aking Diyos, ang espiritual na enerhiya sa hangin ay higit na naruroon at makapangyarihan sa mga araw na ito. Bukhang ang pagbabalik ng mga Diyos ay hindi alingaw-ngaw. At maaaring mangyari talaga, sa Earth, ang huling batch ng mga magsasaka ay nagdiriwang ng nalalapit na pagdating ng mga Diyos na makapangyarihan sa lahat. Hindi na ako makapaghintay na makita kung ano ang gagawin nito para sa ating paglilinang. Kung babalik ang mga Diyos, malamang na mababalik ng Earth ang kanyang maluwalhating mga araw tulad noong sinaunang panahon. Tayo ay bababa sa kasaysayan. Lalong nasa sabik silang lahat ng gamitin ng mga matatanda ng mga nakatagong sekta ang kanilang mga kasanayan sa paghula tulad ng 8 trigrams at gumawa ng mga hula tungkol sa mga Diyos. Tila ang mga Diyos ay babalik. Ayon sa kanila, gayun pa man, lahat sila ay kailangang maghintay at makita. Samantala, sa isang malungkot na espasyo sa walang hanggan ng Sea of Chaos malapit sa 3,000 malaki at maliliit na mundo. Mayroong isa pang maliit. Lumang templo na matatagpuan sa isang kontinente na parang ligaw. Sa maliit na templong ito, sa isang basag at maalikabok na altar, mayroong isang piraso ng kupas, luma, dilaw na papel na idiniin ng isang bato. Ang luma at dilaw na papel na ito ay ang sinaunang kasunduan sa kapayapaan na naging sanhi ng panginginig ng takot sa lahat ng makapangyarihang mandirigma sa Divine Realm sa tatlong libong malaki at maliliit na mundo. Ito ang luma at dilaw na papel na namamahala sa lahat ng bagay at sa lahat. Biglang kumikinang ang lumang dilaw na papel at ang makinang na liwanag ay tumalsik mula rito. Kaagad, ang buong templo ay naligo sa isang puting liwanag na makakabulag sa sinumang nasa malapit. Ang mga dragon at phoenix ay umaawit. Dahan daw ang lumalangoy ang mga itim na pagong. At maraming rose finch ang pumailang lang sa langit. Ang lahat ng mga abnormal na pangitain ay hindi karaniwan ngunit walang pisikal na nakikita sa paligid nito. One third. Mahigit sampung panahon na ang lumipas. Bukhang matutupad na rin sa wakas ang pinag-aalala natin. Boses ng isang lalaki mula sa dilaw na papel sa ibabaw ng altar table. Oo, ang masasamang Diyos ay tila babangon muli. Natatakot ako na ang ibig sabihin nito ay ang tatlong libong malaki at maliit na mundo ay haharap sa panibagong digmaan. Actually, kungkol sa tanong kung sino ang matuwid at kung sino ang masama. Hindi ganoon kadali ang pagbuhit ng linya. Marahil ay napakalayo natin noon. Nagsimulang talakay ng ilang walang katawa na boses at wala sa kanila ang tila umaasa ng magandang resulta. Noong nakaraang pagkakataon. Napakatagal namin bago tumira ang lahat ng mundo at hayaan ang hindi mabilang na mga nilalang na mabuhay at magtrabaho ng mapayapa. Ngayon, hindi na rin namin hahayaang bumalik ang mga masasamang bagay na iyon upang muling magdulot ng gulo at sirain ang kapayapaan ng lahat ng mundo. Sabi ng isang makapangyarihang boses, na nagtapos sa talakayan, sa loob ng isang lungsod ng Primordial Road, biglang umalangaw-ngaw ang isang tinig. At sinabi nitong, ito na, wakas ay napino ko na ang isang malaking sisidla ng espiritwal na kristal. Ang lakas ng aking espiritwal na pandama ay nauuna ng higit sa lahat. Makalipas ang ilang segundo, dumabas ang isang binata na nakasuot ng balat ng hayop mula sa kanyang liblib na lugar ng paglilinang na may mataas na espirito at nasisiyahang ngiti sa kanyang mga labi. Ang isang malaking halaga ng espiritwal na enerhiya ng kaluluwa ay pinakawalan mula sa kanyang ulo at ang espasyo sa kanyang paligid ay namilipit at nag-alon. Ang espiritwal na enerhiya ng kaluluwa na nakapaloob sa isang malaking sisidla ng espiritwal na kristal ay nagpamukha sa kanya na higit sa tao. Congratulations, young master, sabi ng mga earth immortal na nakatayo sa harapan niya. Sabay yuko, alam nila na kung gugustuhin niya. Maaari na ngayong patayin ng young master ng mukla ng bawat isa sa kanila sa isang pag-iisip lamang. Samantala, sa ibang lokasyon ng lungsod, may biglang tumawa. Haha, kabisado ko na ang lahat ng sikretong pamamaraan ng espiritual na lahi. At saka, nakakain ako ng ilang mahiwagang tableta ng espiritual na lahi. Ngayon, kaya ko nang patayin ang mga ordinaryong immortal sa lupa gamit ang aking espiritwal na enerhiya ng kaluluwa ng nag-iisa. Ang unang kahalili ng divine sect. Na nakidikip ang kanyang mga kamay sa kanyang likod at nakataas ang kanyang ulo. Ay dahan daw ang lumabas sa liblib na lugar. Mga alo ng espiritwal na enerhiya ng kaluluwa na kasing lakas ng pinaligiran ng mga bagyo ang kanyang katawan. Sa isa pang sulok ng lungsod. Natapos din ang pagsasanay ni Pierce. Ang talentadong binata ng lahi ng Tombay mula sa Ghost Dom. Isang batong monumento ang lumutang sa itaas ng kanyang ulo. Malalakas na tunog ang nagmumula rito. Congratulations, Young Master! Matagumpay mong napino ang banal na sandata ng espiritual na lahi ang Stella na lumalamon sa kaluluwa. Mahigit isang dosenang masters mula sa Ghost Dome ang nag-anunsyo. Pinupuri si Pierce. Isang bakas ng pagmamalaki ang bumalot sa walang emosyong mukha ni Pierce nang marinig niya ang kanilang pagbati. Bush! Sa ilalim ng kanyang kontrol. Ang Stella ay biglang nang inag at sumugod sa mata ng Ghostdom Ancestor sa pagitan ng kanyang mga kilay. Nakikita na ito ngayon mula sa loob. Gamit ang Stella na lumalamon sa kaluluwa. Ang kanyang Eye of the Ghost Dom Ancestor ay hindi bababa sa isang daang beses na mas malakas kaysa dati. Young Master, I can't believe you even integrated the soul devouring Stella with the eye of the ghost dumb ancestor. Pulalas ng mga master sa Earth Immortal Realm. Ang paghangang nakasulat sa kanilang mga mukha. Maaari din itong lunukan ang mga espiritual na kaluluwa. Alam mo, gamit iyon at ang aking eye of the ghost dumb ancestor. Maaari ko na ngayong kunin kayong lahat ng sabay-sabay. Sabi ni Pierce, na itinaas ang kanyang baba. Congratulations, young master. Mas lumakas ka. Lubos na humanga. Yumukod ang mga immortal sa lupa sa binata. Bukod sa kanya, maraming mga kalahok sa lungsod na ang mga kapangyarihan ay nag-improve din ng malaki. Ang mga mahuhusay na magsasaka at yung mga immortal sa lupa ng makapangyarihang puwersa ay may maraming kamanghamanghang pakikipagsapalaran. Nakakuha sila ng mas maraming magic treasures, Martial arts techniques o mahahalagang bagay kaysa sa ibang kalahok. Sa katunayan, maraming mga kalahok na nakapasa sa unang pagsusulit ay nagkaroon ng mahusay na ani. Ang ilan ay nakakolekta ng napakaraming halimaw na panloob na core. Inubos nila ang lahat at ang kanilang pisikal na lakas ay tumaas ng husto. Ang ilan ay nakaranas ng maraming mahalagang likas na yaman sa negatibong mundong iyon. Pagkatapos nilang kainin ang mga ito tumaas din ng husto ang kanilang pisikal na lakas. Sa ikalawang pagsusulit, Maraming kalahok ang nakakuha ng napakaraming espiritual na kristal o lahat ng uri ng mahalagang likas na yaman. Ang ilan ay nakapag-filch pa ng maraming pildores mula sa mga miyembro ng espiritual na lahi. Ganito ang mga pagsubok para sa mga magsasaka. Ito ay puno ng mga panganib ngunit din ng mga pagkakataon. Sa katunayan, kung mas mapanganib ito, mas mahalaga ang mga gantimpala. Habang nangyayari ito, dinadala ni Dustin ang kanyang mga tao sa isang im kung saan bawat isa sa kanila ay may kanya-kanyang silid. Nang magtipon sila sa silid ni Dustin para sa isang pulong, naglabas siya ng ilang malalaking sisidla ng espiritual na kristal at ibinigay ito sa kanyang mga kasama. Hindi nagtagal. Hinalubog ni Dustin ang higit sa tatlong daang espiritwal na kabisera at nakakuha ng mahigit tatlong daang malalaking sisidla ng espiritwal na kristal. Ang bawat malaking sisidlan ay naglalaman ng nakakagulat na bilang ng mga espiritwal na kristal. Maaari mong isipin kung gaano karaming espiritwal na mga kristal ang nasa daan-daang mga sisidlan. Maging si Dustin mismo ay hindi alam kung gaano karaming mga espiritwal na kristal ang kanyang nakuha. Tapat na upang sabihin, mayroong isang hindi mabilang na halaga. Siyempre, hindi binalak ni Dustin na itago sa kanyang sarili ang lahat ng sisidla ng espiritual na kristal. Balak niyang ibigay sa mga kasama niya. Laking gulat niya, ang Heavenly Majestic Pot, Violet, ang Gnome, ang maliit na Infinity Beast at ang Divine Silkworm ay humingi lamang ng dalawa o tatlong sisidla ng espiritual na kristal. I have lots of them. You can take more if you want. Naguguluhan na alok ni Dustin. Brat, tatingin mo ba ay magiging madali para sa amin na pinuhin ang hindi mabilang na mga espiritwal na kristal tulad ng ginawa mo? Wala tayong lahat ng espiritwal na puno at ang espiritwal na dragon na tulad mo. Aabutin na ako ng mga taon upang pinuhin ang dalawa-tatlong malalaking sisidla ng espiritwal na kristal. Kung dinadalisay at sisipsipin natin ang kasing dami ng mga espiritwal na kristal. At kasing bilis mo, sisubog ang ating mga espiritwal na kaluluwa dahil sa sobrang espiritwal na enerhiya ng kaluluwa. Itinuro ng Heavenly Majestic, Pa, na may mapait na ingit. Sa boses nito, I see. Sige, kung naubusan ka ng spiritual crystals, umingi ka na lang ng higit pa. Tagot ni Dustin na may kasamang ngiti na napakamot sa ulo. Hindi niya iginiit na bigyan sila ng mas maraming sisidla ng espiritwal na kristal pagkatapos ng sinabi ng Heavenly Majestic Pot. Matapos makuha ang kanilang mga sisidlan. Tila ay nagretiro sa kanika nilang silid upang magtanim ng payapa. Naka-cross-legged si Dustin sa kanyang silid at ipinatawag ang espiritwal na dragon at ang espiritwal na puno upang mapino nila ang mga sisidla ng espiritwal na kristal. Makalipas ang mga tatlong araw. Ang espiritwal na dragon at ang espiritwal na puno ay nakapaglinis na ng higit sa limampung sisidlan. Bilang resulta, ang na kahulugan ng espiritwal na dragon. Ang espiritwal na puno at Dustin ay napahusay ng husto. Tuwang tuwa si Dustin. Biglang namula ang mga mata ni Dustin. Malapit na akong gumawa ng breakthrough. Bulalas niya. Hindi makapaniwala at natuwa ng maramdaman ang pag-unlad sa kanya. Gayunpaman, pagkatapos ng pag-iisip, napagtanto niyang inaasahan lamang ito. Sa unang pagsubok, nakalunok siya ng malaking halaga ng monster internal core. Ang kanyang pisikal na lakas ay bumuti ng paunti-unti noon. Sa pangalawang pagsubok, hindi lamang niya nakuha ang espiritual na dragon. Ngunit pinino rin ang isang malaking bilang ng mga espiritual na kristal daging mabilis ang pag-unlad ng kanyang paglilinang sa espiritwal na kahulugan. Kaya, ang kanyang pisikal na lakas at espiritwal na pakiramdam ay lubos na napabuti sa panahon ng mga pagsubok. Matapos ang lahat ng iyon, ito ay talagang isang oras lamang bago siya gumawa ng isang pambihirang tagumpay. Young man, kung gusto mong masira ang heavenly doom, you can do it outside the city. Tiglang sumingit sa kamalayan ni Dustin ang isang boses. Ang boses ay pag-aari ng tagapag-alaga ng lungsod. Maraming lungsod ang mapagpahingahan ng mga kalahok sa Primordial Road. At bawat isa ay may tagapag-alaga na namamahala. Tinasabi na ang mga tagapag-alaga na ito ay ang espiritual na enerhiyang pandama na iniwan ng mga Diyos noong sinaunang panahon. Nanasaan nyo ng pakiramdam. Salamat sa tip, sir walang pag-aalinlangan. Pumayo si Dustin at lumabas ng in. Sa ilang segundo, nagmamadali siyang lumabas ng lungsod. Paglabas niya ng mga tarangkahan ng lungsod. Isang malawak na gubat ang natano. Pumalakpak siya sa langit at lumutang sa ibabaw nito. Swoosh! Nagtipo ng maitim na ulap sa itaas ng kanyang ulo. Hindi nagtagal. Bumagsak ang malalaking kulog mula sa langit. Lahat ay nakatutok kay Dustin. Ang mga kidlat ay may iba't ibang kulay. Ha! Inasahan ko na ang Thunderstroke Doom ay magiging mas mahirap pang hawakan. Bulong ni Dustin. Namukhang medyo bigo. Nakadama siya ng kagaanan. Na para bang wala siyang kinakaharap na anumang panganib. Nadama ni Dustin ang sobrang tiwala sa kanyang kasalukuyang antas ng pisikal na lakas at espiritual na pakiramdam. Hindi siya natatakot sa Thunderstroke Doom. Inilagay pa niya ang kanyang mga kamay sa kanyang likuran at mahinahon nakatingin sa paparating na mga kulog. Ang batang ito ay may malaking potensyal. Sa itaas ng lungsod. Isang malabong figure ang nakita. Ito pala ay isang pandak at payat na lalaki. Ang taong ito ay ang tagapag-alaga ng lungsod. Pagkatapos ng makulay na thunderstroke doom, maraming uri ng nakakatakot na nilalang ang lumitaw sa kalangitan at umarangkada sa dusten. Ang mga nilalang na ito ay ang sagisag ng mga batas ng kalikasan. Napakalaki ng kanilang lakas sa pakikipaglaban. Babangis na umungol si Dustin at walang pag-aalinlangan na lumipad patungo sa kanila. Tinadya niyang labanan ang mga buhay na nilalang gamit ang kanyang mga kamay. Isang suntok ang binigay ni Dustin. Ang isang welga na iyon ay nag-alis ng malaking bilang ng mga nilalang nang sabay-sabay. Ang binatang ito ay pambihirang malakas palagay ko ay maaari pa nga siyang tumugma sa mga master na ang cultivation base ay dalawang kaharian na mas mataas kaysa sa kanya. Bukhang sa wakas ay nakahanap na kami ng magandang binhi sa lahat ng mundo. Maganda ang pakiramdam ko tungkol sa itong batang ito. Malaki ang pagkakataon na siya ang mapili bilang kahalili ng mga Diyos. Ang payat na lalaki ay humanga sa pagganap ni Dustin. At mataas ang tingin sa kanya. Makalipas ang kalahating araw. To wakas ay nagtagumpay si Dustin sa paglusob sa Heavenly Dome. Kaya ko, hindi ako naniniwalang nalampasan ko na ang tatlong yugto at naabot ko ang Golden Immortal Realm nang sabay-sabay. Tuwang-tuwa si Dustin na hindi makapaniwala. Matapos masira ang Heavenly Doom. Bumangon siya mula sa pagiging isang tunay na immortal derecho sa pagiging isang gintong immortal. Oo, eksakto. Ganito dapat ipakita ng isang henyo ang kanyang sarili kapag nakakalusot siya. Totoo na ang isang sigurado at matatag na paraan ng paglusob ay gagawa ng matibay na pundasyon para sa pagpapabuti. Gayunpaman, para sa binatang ito, kung saan ang kanyang talento at katalinuhan ay higit na nakahihigit kumpara sa mga ordinaryong magsasaka. Maaaring hindi ito ang kaso. Bukod dito, siya ay may sapat na naipon physical man o espiritual na kahulugan. Nakuha niya ang lahat ng mga kondisyon upang gumawa ng isang shot. Mahusay, mahusay, mayroon akong pananampalataya sa batang. Ito, at naghihintay ako kung ano ang magagawa niya. Muli na namang nagsalita ang payat na lalaki tungkol kay Dustin. Matapos ang kanyang masusing pagmamasid kay Dustin. Nawala siya sa tuktok ng lungsod. Wow! I think I'm doing pretty good this time. Naka-airborne si Dustin sa labas ng lungsod. Nararamdaman ang lumalakas na vital energy sa loob niya. Dahan-dahan siyang huminga at bumantong hininga upang lubusang matuno ang lahat. Alam na alam niya na hindi siya makakapasok sa Golden Immortal Realm sa napakaikling panahon kung ang kanyang pisikal na lakas at espiritual na pakiramdam ay hindi bumuti ng husto sa mga nakaraang araw. Kung mahina man ang kanyang lakas, hindi niya ito gagawin. Itinuon ni Dustin ang atensyon sa in. Nang makabalik siya, ang Heavenly Majestic Pot, Violet at iba pang mga kasama ay naglilinam pa rin sa pag-iisa. Ang kanyang mga kasama ay nangangailangan ng mas maraming oras upang pinuhin at masipsip ang mga kristal. Ti Dustin ay natapos ng mas mabilis dahil siya ay may tulong ng espiritual na puno at ng espiritual na dragon. Ngayong nagsusumikap na sila. Maiinip ako habang ako ay mag-isa. Babalik ako muli sa aking paglilinang. Baka ang espiritual na puno at ang espiritual na dragon ay makapagpapadalisay ng higit pang mga sisidla ng espiritual na kristal para sa akin. Banggit ni Dustin ng malakas, na nililibot ang kanyang tingin sa mga pintuan ng mga silid ng kanyang mga kaibigan. Pagkatapos, kumalikod siya para bumalik sa kanyang silid para magtanim. Si Dustin ay mayroon pa ring higit sa dalawang daang malalaking sisidla ng espiritwal na kristal sa kanyang arsenal. Ito ay higit pa sa sapat para sa espiritwal na puno at sa espiritwal na dragon upang i upgrade ang kanilang sarili sa isang mas mataas na antas. Tila ang pinakamakapangyarihang alas ni Dustin sa kanyang manggas. Takto lang na palakasin pa niya ang mga ito dahil aasa na siya sa mga susunod na araw. Sa sandaling ito. Narinig ni Dustin ang mahinang boses mula sa kung saan. Nagtataka. Lumapit siya para mas marinig sila. Haha. Prince Aldrich from the Beast Cosmos. Bukhang nakapasa ka na sa second round ng pagsubok. Pero sayang wala akong nakitang improvement sayo. Nako bago ko makalimutan. Timula nung dumating ka. From a garbage universe. I won't expect anything from a group of beasts. Tell me. Nasaan si Dustin? Pilit na tanong ng isa sa mga boses, bago makasagot ang sino man. Isa pang boses ang dumating. Oh, ang moldite na bastos na dust na iyon. Alam mo kung gaano katagal bago namin ito nagawa. Kailangan naming gumawa ng maingat na mga plano bago magbuhos ng maraming magsasaka sa espiritual na kabisera. Determinado kaming makuha ang malaking sisidla ng espiritual na kristal sa ilalim nito. At ito ay nahulog sa aming bulsa. Gayun paman, hindi namin inaasahan na gagawa siya ng hakbang kapag nakikipaglaban kami sa espiritwal na lahi sa lupa. Inalis niya ang dapat sa atin. I just can't let this blatant trickery slide. Og, tama ka. Nakakainis talaga si Dustin. Ito ay isang bastos at underhanded na hakbang. Hindi man lang siya nagbahagi sa amin ng kaunting bahagi nito. Tutal kami ang unang nakarating doon. Kailangan natin siyang hanapin at turuan ng leksyon. Ang isa sa mga tinig ay muling bumaling kay Prinsipe Aldridge. Let me warn you, bastard. Ti Dustin ay itinuturing na isang kaaway sa maraming mundo. Malaki at maliit, mas mabuting pag-isipan mo ito ng mabuti. Kung pipilitin mong makipag-hangout kasama ang taong iyon. Tiyak na pagsisisihan mo ito sa lalong madaling panahon. Alam mo namang hinahamon mo ang pasensya ng major forces, di ba? Well, hayaan mo akong gawing formal. Ikaw at ang iyong Beast Cosmos ay itinuturing na ngayong kaaway ng lahat ng malalaking puwersa simula ngayon. You asked for it, nakikinig si Dustin sa usapan nila mula sa isang ligtas na distansya. Malakas at malinaw niyang narinig ang kanilang palitan. Hindi pang bagay para kay Dustin na mag-eavesdrop sa usapan ng ibang tao. Ngunit dahil siya ang paksa ng kanilang talakayan. Nakinig siya. Paimpol niyang nginisyan ang mga ito. Sa ilang antas, itinuring na niya si Prinsipe Aldrich bilang kanyang kaibigan. Dahil medyo maayos na sila. Hindi niya hahayaang mapahiya siya ng ganito. Tapat na sa kanya ang kayabangan ng mga pangunahing puwersang ito. Mabilis na lumipat si Dustin patungo sa direksyon ng mga boses na ito. At napunta siya sa isang kalye malapit sa inn. Pagdating niya doon, nakita niya si Prinsipe Aldrich at humigit kumulang isang daang miyembro ng Beast Cosmos na tinugkob sa gitna ng kalye. And as it turned out, ang may-ari ng boses na nanunuya kay Prince Aldrich ay si Dempsey. Tatabi ng prinsipe ay isang dosen ng mga panginoon sa lupa na walang kamatayan sa mataas na alerto. Naghahanda upang protektahan siya. Mayroon ding mga nagsasaka mula sa mga pangunahing puwersa na naruroon. Karamihan sa kanila ay mula sa Moklan, sa Divine Sect, sa Underworld at sa Space Sect. Ang natitirang mga magsasaka sa paligid ay mula sa mga puwersang malapit na nauugnay sa mga pangunahing puwersa. What do you want? This is CTA Neutral Ground. Bawal ang pagpatay dito. Are you going to break the rules and start a fight here? Malamig na tumitig si Prinsipe Aldrich. Tama ka, Ipinagbabawal nga ng lugar na ito ang away. Pero kailan mo kami nakitang nagsimula? Ha? Pumunta lang kami dito para maabutin ka. Umaasang masasabi mo kung nasaan si Dustin. Panunuya ni Dempsey. Kumawa siya ng malakas habang nakaangat ang ulo. Nang makabawi siya, huminto siya sa harap ni Prinsipe Aldridge. Ang kanyang tindig na mayabang at agresibo. Habang ginagawa niya iyon. Ang mga alon ng napakalaking espiritwal na enerhiya ng kaluluwa ay bumaril mula sa kanyang ulo at kumalat sa lahat ng direksyon. Ang malakas na presyon ay bumagsak sa mga puwersa ng Beast Cosmos. At ang espasyo ay naging napakabigat, na maihahambing sa matatiyog na bundok. Ang lahat ng miyembro ng Beast Cosmos ay nabigla sa hindi mabilang na mga espiritwal na enerhiya ng kaluluwa na dumarating sa kanila. Kinailangan nilang yumuko ang kanilang likod dahil sa pasanin sa kanilang mga balikat. Matagumpay na napino ni Dempsey ang isang malaking sisidla ng espiritwal na kristal at hinigup ito. Kaya, ang kanyang espiritwal na kapangyarihan ng pakiramdam ay lubos na bumuti. Isang husay na paglokso. Ipinikit ni Prinsipe Aldrich ang kanyang mga mata ng bomb alat ang kakilakilabot na espiritwal na kahulugan mula kay Dempsey. Mahirap paniwalaan na ang kapangyarihang ito ay nagmula kay Dempsey. Naghinala ito sa kanya. Hindi niya nagawang gawing pabor sa kanya ang sitwasyon dahil lamang si Dempsey ay may hindi matitinag na espiritwal na pakiramdam. Kung hindi, may ginawa siya para maiwasan ang lahat ng ito. Si Prince Aldrich at Dempsey ay dating palaging magkapareha sa isa't isa. Kapagitan nila, walang gagawa ng anumang makabuluhang pagkakaiba sa kanilang kapangyarihan. Ngunit ngayon, umikot si Dempsey sa kanya at halatang nalampasan siya ng husto. Paano naging posible na ni Prinsipe Aldrich ang kanyang mga kamao? Ayaw aminin ang kanyang pagkatalo. Haha, ngayon alam mo na ang pagkakaiba natin. Hum, kaya kung wakasan ang isang kaawa awang magsasaka na tulad mo gamit ang isang kamay. Natuwa si Dempsey nang makita ang pagkabalisa at inis sa mukha ng prinsipe. Nasobrahan mo ang lakas ng prinsiping ito. Isang kamay. Sa totoo lang. Kaya ko siyang tapusin sa isang sulyap. Mas mabuting sabihin mo sa amin ang gusto naming malaman bago pa huli ang lahat. Aldrich. Tatanungin pa kita. Nasaan si Dustin? Isa pang malamig na boses ang umalangaw-ngaw. At pagkatapos ay lumabas ang isang binatang nakaitim at huminto sa tabi ni Dempsey. Sa isang malakas na tunog. Lumitaw ang isang malastil na anino sa pagitan ng kanyang mga kilay. Tasandaling lumitaw ang anino. Isang nagbabantang hangin ang kumalat sa paligid ng mga tao mula sa Beast Cosmos. Agad na naramdaman ng lahat na ang kanilang mga espiritwal na kaluluwa ay kumikislap na parang lasing. Nadama nilang lahat na ang kanilang espiritwal na kaluluwa ay malapit ng lilipad sa kanilang mga katawan at lumunin ng estelo. Ang kakaibang aura na ito ay bomb alot sa lahat mula sa Beast Cosmos. Bang! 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 Maliban kay Prince Aldrich at sa isang dosen ng Earth Immortal Masters. Ang iba sa kanila ay hindi nakayanan ang pressure na nanlambot ang kanilang mga tuhod at sila ay bumagsak ng husto sa lupa. Dalawang batang magsasaka lamang mula sa kabilang panig ang kumilos. Ngunit ang karamihan sa Beast Cosmos ay nadurog sa isang kisap mata dobus na nasira lahat ng nakasaksi sa gawang ito mula sa malayo ay napasigaw agad silang nagpalitan ng bulungan at bulungan sa isa't isa nagdulot ng malaking kaguluhan ang buong pangyayari no wonder they are called the geniuses among the major forces they deserve the title tiyak na ani sila sa second round tignan mo ang kanilang spiritual sense power umaas na ito sa isang nakakakilabot na antas palagi silang pinupuri ng karamihan. Nang makita ang kanilang mga young masters na gumawa ng napakagandang performance. Ang mga cultivator mula sa muklan at ang ghost dam ay nagmamalaki sa kanilang mga mukha. Congratulations! Bukang ang dami mong naani nitong mga nakaraang araw. Tinulyapan ni Dempsey si Pierce na may bakas ng takot sa kanyang mga mata. Not bad. Thank you. You're doing great too. Congratulations for getting such a large vessel of spiritual crystal. Napakaswerte mo. Humiti lang si Pierce. Well, for your information, I managed to take three of them. Not one. Narefine ko na ang isa. At may natitira pa akong dalawa. I will refine them as soon as I can. By then, I'm pretty sure may ang espiritual na kahulugan ay gagawa ng lubos na pagpapabuti. Kumpiyansa ang pagyayabang ni Dempsey. Oh, my God! Narinig mo ba iyon? Nakakuha ang young master ng mukla ng tatlong malalaking sisidla ng espiritual na kristal. Napakalaking swerte. Tiguradong nakangiti siya kahit sa panaginip. Kung makakakuha man ako ng isang malaking sisidla ng espiritual na kristal. Tiyak na mamamatay akong masaya. Stop talking bullshit. Hindi ka ba tumingin sa salamin bago lumabas ngayon? Siya ang anak ng pinuno ng Moklan kung tutuusin. I'm afraid you were born in a wrong family. Walang may dudulot sa iyo ang selos. Ang mga pahayag ni Dempsey ay agad na nagdulot ng sensasyon at pagkamangha sa karamihan. Cut the crap! Alam namin na ilang master sa Earth Immortal Realm at maraming disipulo sa aming sekta ang nahulog sa mga kamay ni Dustin. At napilitang maging alipin niya. Naghahanap talaga ng gulo. Ang maliit na bastard na iyon. Ang unang kahalili ng malamig na sabi ni Divine Sect habang lumalabas sa crowd. Now, tell me, taang lupalop ng lupa nagtatago si Dustin? Tanong niya at matalim na ipinikit ang mata kay Prinsipe Aldrich na nagbabanta. Ang unang kahalili ng Divine Sect ay nakakuha ng ilang pangunahing lihim na kasanayan at ilang espiritual na magic pill sa isang lumang kweba ng isang master mula sa espiritual na lahi. Ang mga tabletas ay nakatulong sa pagpapalakas ng kanyang espiritwal na pakiramdam. Kaya, naglabas siya ng nakakatakot na espiritwal na enerhiya ng kaluluwa na nagdulot ng kakilakilabot na bagyo sa paligid niya. Nang hindi man lang kumikilos, tila sa kanilang pinagsamang espiritwal na enerhiya ng kaluluwa, ti Dempsey ng Moklan, ti Pierce, at ang unang kahalili ng Divine Sect ay maaaring durugan ang lahat ng miyembro ng Beast Cosmos kabilang si Prince Aldrich. Ang mga kalahok ay nagtipon sa paligid nila. Inaasahan nilang makita silang sumabak sa isang matinding labanan. Alam ng lahat kung ano ang nangyari sa pagitan ni Dustin at ng malalakas na puwersang iyon. Dahil ang mga miyembro ng Beast Cosmos ay pumanig kay Dustin. Maliwanag na nasangkot sila. Akala ng mga kalahok na nanunood ay oras na para ayusin nila ang kanilang alitan. Sa di kalayuan ay nagpakawala si Dustin ng isang mapang asar na ngisi. Mahigit isang dosenang masters ng Earth Immortal Realm at Prince Aldrich mula sa Beast Cosmos ay nagsimulang talakayin kung paano haharapin ang kasalukuyang sitwasyon sa pamamagitan ng kanilang mga espiritual na pandama. Ano ang dapat nating gawin? Prinsipe Aldrich. Bakit hindi na lang natin putulin ang ating relasyon kay Dustin? Kung tutuusin. Napakaraming makapangyarihang puwersa ang kanyang sinaktan. Mas lalo lang niya tayong ilalagay sa gulo. Payo ng isa sa mga immortal sa lupa kay Prinsipe Aldrich sa pamamagitan ng kanyang espiritual na kahulugan. Prince Aldrich, I agree with him. I believe it's a good idea to put our ties with Dustin. Another Earth Immortal added, Maraming immortal na lupa mula sa Beast Cosmos ang sumang ayon na humiwalay sa Dustin. Nanatiling tahimik ang ilan sa kanila at nakatitig lang kay Prinsipe Aldrich para hintayin ang kanyang desisyon. Pagkatapos ng lahat, si Prinsipe Aldrich ang may huling say. Siya ay nasa isang alanganin. Isang mabigat na desisyon ang ginawa niya. Naalala niya ang mga bagay na ginawa ni Dustin para sa kanya at kung paano umunlad ang kanilang pagkakaibigan sa buong panahon. Tigla niyang nasulyapan si Dempsey mula sa Moklan. Tumayo si Dempsey habang nasa likod ang mga kamay. Ang ekspresyon ng mukha nito ay tila nag-e-enjoy na panoorin si Prinsipe Aldrich sa walang magawang sitwasyon. Ang kanyang mga mata ay kumislap ng nakamamatay na tingin. Ang Hunting Cosmos at ang Beast Cosmos ay magkaaway. Dahil si Dempsey ay mula sa Hunting Cosmos, labis siyang natuwa nang makita si Prince Aldrich na nasa isang dilema. Gumisi si Prinsipe Aldrich at dumura sa lupa nang hindi inaalis ang matalim na tingin kay Dempsey. Alam na niya ang gagawin ngayon. Ang Beast Cosmos at ang Moklan ay mortal na magkaaway. Malinaw na nakipag-alyansa sila sa ilan sa pinakamakapangyarihang puwersa sa universo. Kahit naputulin natin ang ating relasyon kay Dustin, gagawin pa rin ni Dempsey ang lahat ng paraan para mailabas tayo. Kung ganoon, wala akong nakikitang punto sa pag-disaffiliate kay Dustin. Naisip ni Prince Aldrich sa kanyang sarili. Kaya naman, ibinahagi niya ang kanyang mga iniisip sa mga immortal na lupa mula sa Beast Cosmo sa pamamagitan ng kanyang espiritual na kahulugan. Ham, um, you have a good point. Tugon ng mga Earth Immortal kay Prinsipe Aldrich. Ham, um, tama ka. Kaibigan ko si Dustin kung gusto mong sabihin ko sa iyo kung nasaan siya. Dapat kakatawa ka, kahit sinong may problema niyan dapat dumaan sa akin. Mabangis na ekspresyon ang sigaw ni Prinsipe Aldrich habang humahakbang pasulong para harapin ang mga kaaway ni Dustin. Pagkatapos, naglabas siya ng napakalaking espiritual na kahulugan, na bumabalot sa lahat ng kanyang mga tauhan. Tinalakay ni Dempsey ng muklan. Pierce, at ang unang kahalili ng Divine Sect ang mga miyembro ng Beast Cosmos sa kanilang malakas na espiritwal na kahulugan. Kasabay nito, ang lahat ng immortal na lupa mula sa Beast Cosmos ay nagpakawala ng kanilang espiritwal na pandama upang kontrahin ang mga pag-atake ng kanilang mga kaaway. Kaagad, ang ilan sa kanila ay nakaramdam ng pagtaas ng presyon sa kanilang mga katawan na parabang sila ay isiniksik sa isang kahon. Naghuhukay ka ng sarili mong libingan. How dare you challenge me? Sabi ni Pierce na may halong pang-iinis. Ang Stella sa pagitan ng kanyang mga kilay ay biglang nakita. At ang kanyang Eye of the Ghost Dumb Ancestor ay bumukas. Ang Stella na lumalamon sa kaluluwa ay ang banal na sandata ng espiritual na lahi. Nakuha ni Pierce ang pambihirang kayamanan sa pamamagitan ng pagkakataon. At iningatan ito dahil ito ay isang kapaki-pakinabang na tool sa kanya. Nakakatakot ang pinagsamang kapangyarihan ng Stella na lumalamo ng kaluluwa at ng mata ng Ghost Dumb Ancestor. Lahat ng miyembro ng Beast Cosmos, kabilang si Prince Aldridge, ay nagulat sa nakakatakot na pag-atake ni Pierce. Hindi nila alam na siya ay naging napakalakas. Matapos nilang makitang hinampis ni Pierce ang mga miyembro ng Beast Cosmos. Nagulat ang ilan sa mga kalahok, habang ang iba naman na nagugat sa muklan ay masayang tumawa. Ang mga miyembro ng Beast Cosmos ay nagsimulang makaramdam ng pagkabigo at pagkabalisa. Maya-maya lang ay may sumulpat na figure sa harap nila. Kumabi siya kay Prinsipe Aldridge. Ti Dustin Lin naman. Pulalas ng lahat habang malinaw ang imahe ng misteryosong lalaki. Kilala nilang lahat si Dustin. At natulala sila nang makita siyang dumating. Gayunpaman, mabilis silang bumalik sa kanilang katinoan. You son of a bitch. You finally have the balls to show yourself. Galit na sumigaw si Dempsey ng mokran. Dustin, alam namin na kinidnap mo si Darby. Pakawalan mo na siya. Kung hindi, ako mismo ang magpupunit sayo. Pagbabante ni Pierce, habang nagdidilim ang mga mata ng mapansin niya si Dustin. Dustin, how dare you make our people your slave? Gusto mo ba talagang harapin ang galit ng ating divine sect? Ang unang kahalili ng divine sect ay sumigaw sa Dustin. Tinakat din ng mga tao mula sa ibang malalakas na puwersa si Dustin para palayain ang kanilang mga kasama. Sa ikalawang pagsubok, ginawang alipin ni Dustin ang maraming kalahok sa negatibong mundo. Karamihan sa kanyang mga alipin ay mga alagad mula sa malalakas na puwersa. Maging si Darby, isang batang mahuhusay na miyembro ng lahi ng Tombay mula sa Ghost Dom, ay inalipin ni Dustin. Iyon ang dahilan kung bakit galit na galit na sinisigawan ng mga tao mula sa mga angkan na ito si Dustin. Bumiti si Dustin sa kanila ng masama, at pagkatapos ay nagteleport ng maraming tao palabas ng Slave Tower. Teka, tila ba ang pinag-uusapan mo? Usang tanong ni Dustin. Ang lahat ng mga tao mula sa tore ay kontrolado ng kasanayang puppet strings. At naging mga alipin ni Dustin. They asked me to set you free. Anong masasabi mo dyan? Tanong ni Dustin sa kanyang mga alipin. Guru, handa kaming sumunod sa iyo at magtrabaho para sa iyo sa buong buhay namin. Malakas na sagot ng mga alipin na sabay-sabay na yumuko kay Dustin ang may paggalang. Ang sino mang kontrolado ng mga puti na kwerdas ay agad na magiging ganap na tapat sa kanilang Panginoon. At hinding hindi tatalikuran siya. Diyos ko, napipilitin talaga silang sumunod. Dahil sa eksenang iyon, napabuntong hininga ang mga nanunood sa kanilang paligid. Dose-dose ng mga alipin ni Dustin ang nasa Earth Immortal Realm. Maging ang mga pambihirang kabataang tulad ni Darby ay napipilitang maging alipin. Inakala ng mga kalahok na ito ay walang lasa at nakakatakot na masaksihan ang eksena. Ang mga miyembro mula sa makapangyarihang puwersa ay naging balistik. Nakatingin silang lahat kay Dustin na para bang kakainin siya ng buhay. Pasimpleng ngumiti si Dustin sa kanila ng mapanokso. Takasalukuyang lakas ni Dustin at maraming trump card. Hindi niya naisip na ang mga immortal na lupa at ang mga mahuhusay na batang magsasaka mula sa makapangyarihang mga puwersa ay nagdulot ng banta sa kanya. I'm sorry to get you into this mess, Prince Aldridge. Sincero na sabi ni Dustin kay Prinsipe Aldridge. Nang magsalita si Dustin, isang invisible wave ng spiritual soul energy ang kumalat sa paligid niya na parang simoy ng tagsibol. Kasumunod na segundo, Naramdaman ng lahat ng miyembro ng Beast Cosmos na unti-unting gum ang bigat sa kanila. Sa kalaunan, lahat sila ay naging komportable. Umanga si Prince Aldrich sa performance ni Dustin. Dapat ingin siya kay Dustin ng may pagtataka at paghanga. You must be teasing me, Mr. Lean. These guys are stronger than me. I'm no match for them. Sabi ni Prinsipe Aldrich na napayuko dahil sa kahihiyan. Mariin niyang itinuyom ang kanyang mga kamao at bahagyang nang inag ang kanyang katawan. Makinig ka sa akin. Mas makapangyarihan sila kaysa sa iyo dahil kamakailan lamang ay nakakuha sila ng ilang mga kayamanan at kasanayan sa martial arts. Huwag kang magalit. Takatunayan. Kaya't huwag mong maliitin ang iyong sarili. Pag-aaliw ni Dustin kay Prinsipe Aldrich. Ang mga ginawa ni Prince Aldrich kamakailan ay nakakuha ng kanyang tiwala. Salamat sa iyong mabubuting salita, Mr. Lin. Bukha pa rin ng si Prinsipe Aldridge. I mean it, Prince Aldridge. Darito ang limang malalaking sisidla ng espiritual na kristal. Pagkatapos mong pinuhin ang mga ito, magiging kasing lakas kanila o mas mabuti pa. Sabi ni Dustin habang nag-teleport ng limang malalaking sasakyang dagat palabas ng Slave Tower gamit ang kanyang isip. Ang mga dambuhalang sisidlan ng kristal ay lumutang sa itaas ng lungsod. Tulad ng limang nakayukong dragon. Ang limang malalaking sisidlan ay nasuspin sa maliwanag na kalangitan at naglabas ng walang katapusang dami ng espiritwal na enerhiya ng kaluluwa. Sa puntong iyon, ang lahat ng mga nilalang sa lungsod ay itinoon ang kanilang mga mata sa limang sisidlan ng espiritwal na kristal. At labis na nabigla sa pagbigkas ng isang salita. Mister! Lin, ito po, tumbit ni Prinsipe Aldridge. Ngunit masyadong natulala para makapagsalita pa. Dimang malalaking sisidlan ng espiritual na kristal ang lumitaw mismo sa kanyang mga mata. Nalabis na ikinagulat niya. Pagkatapos ng lahat, ang isang sisidlan ay may malaking halaga. Aha, this is just a small gift for you. Kunin mo na lang. Marami pa naman ako. tagot ni Dustin na may malabong ngiti. Hay nako, kakasabi lang niya na marami pa siya. Nagulat ang lahat ng may buhay na nilalang sa lungsod ng marinig ang sinabi ni Dustin. Para sa mga ordinaryong magsasaka, ang isang malaking sisidla ng espiritual na kristal ay isang hindi mabibaylang kayamanan. Gayun pa man, pinigay ni Dustin ang lima sa kanila kay Prinsipe Aldrich. Tinabi pa niya na marami pa siyang mga sisidlang iyon. Are you serious about giving me these vessels? Mr. Ling. But, this is too much. Tawakas to ay sinabi ni Prinsipe Aldridge. Iniisip niya kung hindi biro ang mga kilos ni Dustin. Mahirap paniwalaan na may magbibigay ng kahit isang malaking sisidla ng espiritual na kristal sa ibang tao. Lalo na ang lima ng sabay-sabay. Prince Aldridge, tinatanggihan mo ba ang regalo ko? Kung ikaw, madidismaya ako, tagot ni Dustin. Huminga ng malalim si Prinsipe Aldridge. Fine. I will keep them. Mr. Lin. I will never forget your great kindness. I am forever in your debt. Sabi ni Prinsipe Aldrich sa matatag at taos pusong paraan. Iyong mga Earth Immortal sa tabi ni Prinsipe Aldrich na kanina pa nag-propose na putulin ang ugnayan kay Dustin ay nakonsensya kaya hindi sila naglakas loob na tingnan si Dustin sa mata. Terra Dimang sisidlan lang. Hindi naman big deal. Bakit ka ba nagkakagulo dyan? Bumiti si Dustin kay Prinsipe Aldrich. Did he just say that five vessels is not a big deal? Napailing na naman ang mga taong nakarinig kay Dustin. Kung sa tingin niya ay hindi masyadong marami ang limang malalaking sisidlan ng espiritual na kristal. Kung gayon tiyak na marami siyang bihirang kayamanan. Ang mga manunood ay nag-isip sa kanilang isipan. May mga naghinala pa na ipinagmamalaki lamang ni Dustin ang kanyang mga kayamanan para pagselusan ang mga tao. Haha, let's go for a few rounds para makita kung kaninong spiritual sense ang mas malakas kapag nagkita tayo sa susunod. Panunuyan ni Prince Aldrich kay Dempsey pagkatapos niyang tanggapin ang limang sisidla ng espiritual na kristal. Hinaila niya ang sarili at naging confident ulit matapos matanggap ang regalo ni Dustin. Pagkatapos ay tinitigan niya si Dempsey ng mukla ng agresibo. Hindi pinansin ni Dempsey nang ng mukla ng pang-asar ni Prinsipe Aldrich at humakbang pasulong. Dustin! Paano at saan ka nakakuha ng napakaraming sisidla ng espiritwal na kristal? Tabihin mo sa akin! Matigas na sigaw ni Dempsey habang nakatutok ang uhaw sa dugo kay Dustin. Humakbang din si Pierce patungo kay Dustin. Dustin! Hayaan mo ang aming mga tao at pagbayaran mo kami sa iyong mga aksyon. Ang isang pares ng malalaking sisidla ng espiritwal na kristal ay sapat na para mapatawad ka namin. Malamig na sabi ni Pierce. Ikaw ay mayabang na munting bastard. Masaya kang pumatay at mang aalipin ng mga tao. Napakarami mong nagawang karumal dumal na krimen laban sa amin. Kailangan mong pagbayaran ang iyong ginawa. Ang unang kahalili ng Divine Sect ay lumapit kay Dustin na may napakaraming hangarin na pumatay. ti Dempsey ng Moklan, si at ang unang kahalili ng Divine Sect ay naglabas lahat ng napakalaking espiritual na enerhiya ng kaluluwa patungo sa Dustin. Kasunod nito, ang iba pang mga kabataang talento at mga immortal sa lupa mula sa makapangyarihang mga puwersa ay nagpakawala din ng kanilang mga espiritual na enerhiya ng kaluluwa bilang isang resulta. Isang napakalawak na halaga ng espiritwal na enerhiya ng kaluluwa ay direktang dumating sa Dustin. Isang matinding siksik na kapaligiran ng bomb alat sa lahat ng nasa field. Nagdilim ang langit at nagsimulang manginig ng husto ang lupa. Dahil hindi pinahihintulutan ang pakikipaglaban sa lungsod. Ang pagpapakawalan ng kanilang espiritual na mga pandama ay ang pinakamahusay na ideya na maaari nilang maisip upang ipakita ang kanilang kapangyarihan ng hindi nilalabag ang mga patakaran. These guys are quite interesting. Pahayaan ko na lang sila at tingnan kung paano haharapin ang binatang iyon. Isang payat na lalaki ang nagtago sa kawalan sa itaas ng lungsod. At pinanood ang eksenang lumubog sa kanyang harapan gamit ang kanyang espiritual na kahulugan. Ingat ka, Dustin! Ti Prince Aldrich at dose-dose ng mga Earth Immortals mula sa Beast Cosmos ay naglunsad kaagad ng kanilang mga espiritual na pandama sa kanilang mga kaaway upang ipagtanggol si Dustin. Relax, Prince Aldrich. They are just a bunch of weaklings. They are not worth our efforts. Nakangiting sabi ni Dustin. Sa susunod na sandali, tinawag ni Dustin ang dakilang espiritual na dragon. Ang espiritwal na dragon ay agad na lumitaw sa itaas ng kanyang ulo. Naglabas ito ng walang katapusang espiritwal na enerhiya ng kaluluwa. At ang hangin ng buong lungsod ay napakainit na parang nasa loob ng oven. Pagkatapos, ibinuka ng espiritwal na dragon ang malaking bibig nito. At nilamon ang napakalaking espiritwal na enerhiya ng kaluluwa na patungo kay Dustin. Sa isang kisap mata. Lahat ng espiritwal na enerhiya ng kaluluwa mula sa makapangyarihang puwersa ay nawala. Ang espiritwal na dragon ay hindi kapanipani walang makapangyarihan. Sa katunayan, napino nito ang higit sa limampung malalaking sisidla ng espiritwal na kristal. Sa makatuwid, ito ay isang piraso ng cake para sa pakikitungo nito sa mga kalahok na laban kay Dustin. Matapos lumunin ang espiritwal na lakas ng mga kaaway ni Dustin. Tahimik itong lumipad sa itaas ng kanyang ulo. Isang patay na katahimikan ang sumunod. Lahat ng mga kalahok ay tumitig sa espiritwal na dragon na may pagtataka. Nagulat ang lahat ng masaksihan ng espiritwal na dragon ang mga espiritwal na enerhiya ng kaluluwa na inilabas ng mga pambihirang kabataang lalaki at mga immortal sa lupa mula sa makapangyarihang mga puwersa. Two-thirds. Oh my God! What the hell is this thing? Baging sina Dempsey at Pierce ay natakot. Hindi nila nais na ipagsapalaran ang pagpapakawala ng higit pa sa kanilang espiritual na lakas para lamang lumuni ng espiritwal na dragon. Kaya, hindi sila nang ahas na gumawa ng isa pang hakbang. Um, wait and see na lang. Si Dempsey, Pierce, at ang mga sumubok na pahirapan si Dustin ay tumalikod sa pagtatangkang umalis. Lahat sila ay may mapait na tingin sa kanilang mga mukha. Ang hitsura ng espiritwal na dragon ay natakot sa kanila. Kaya naman, tinili nilang pabayaan si Dustin pansamantala. Pakiramdam mo ay wala kang laban sa akin. Kaya balak mong umalis. Tatingin mo ba ay papanoorin mo lang akong tumalikod sa akin? Sabi ni Dustin na may halong pang-iinis. Pagkatapos ay itinoon niya ang kanyang isip. At ang espiritwal na dragon ay tumayo. Bigla. Nagpakawala ito ng napakalaking lakas ng espiritual na kaluluwa. Dahil sobrang dami nito, ang enerhiya ay naging malinaw na tubig at naanod patungo kay Dempsey, Pierce, at sa iba pang mga taong lumayo. Agad na napuno ng napakalaking enerhiya ang buong espasyo. Biglang namutla ang mga miyembro ng malalakas na puwersang iyon at parang may pasan silang dose-dosenang bundok sa kanilang likuran. Ang mga medyo mahihina ay hindi man lang makagalaw. Pinagpawisan sila ng husto at nakaranas ng matinding sakit sa kanilang buong katawan. Bus! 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 Ang mahaba at makapal na pulang string ay sumugod palabas ng soul ng Dustin. At mabilis na bumaril patungo sa mga tao ng malalakas na puwersa. Pinuno ng hindi maarap na mga pulang string ang buong espasyo. Tila, ti Dustin ay gumaganap ng puppet strings habang tinatamaan sila ng malalakas na pulang linya. Ang mga tao ng malalakas na puwersa ay naghiyawan sa tuktok ng kanilang mga baga. Sa malademonyong alulong, marami sa kanila ang hindi napigil ang lumuhad sa lupa. Ang ilan sa kanila ay nasa Earth Immortal Realm. Ang mga master na tulad ni Dempsey, Pierce, at ang unang kahalili ng Divine Sect ay tinipon ang lahat ng kanilang espiritwal na pandama upang mapaglabanan ang mga pag-atake ng espiritwal na dragon at ng espiritwal na puno. Maraming mga kalahok na walang ngunit sa loob ng lungsod ang napansin ang kaguluhan. Pinakawalan nila ang kanilang espiritwal na pakiramdam at nakakita ng maraming tao sa kanilang mga tuhod. Ang higit na ikinagulat nila ay lahat sila ay mula sa malalakas na puwersa. Ang buong lungsod ay naging ganap na tahimik at tahimik. Nang makita ang nangyayari, tumawa ang payat na nagtatago sa kawalan. Ang binatang ito ay may parehong espiritwal na puno at ang espiritwal na dragon. Na siyang pinakamahalagang kayamanan sa espiritwal na lahi. Dapa bata, ngunit siya ay lumayo na. Bulong niya, siya ang tagapag-alaga ng lungsod. Kung hindi siya makiki-alam. Ang mga tao ng makapangyarihang puwersa ay lahat ay magiging mga alipin ni Dustin. Stop! Knock it off! Kung may manggahas na manggulo ulit, diretsong mapapawi. Teriyosong sabi ng payat na lalaki habang ipinakita ang sarili sa itaas ng lungsod. Maswerte ka sa pagkakataong ito. Sabi ni Dustin sa mga tao ng makapangyarihang puwersa habang ibinulsa ang na dragon pabalik sa kanyang soul sea. Pagkatapos, Umalis siya kasama si Prince Aldrich at ang iba pang miyembro ng Beast Cosmos. Ang lahat ng mga tao ay nakahinga ng maluwag nang makitang umalis si Dustin. Marami sa kanila ang bumagsak sa lupa. At hingal na hingal. Ang ilan ay nahirapang tumayo. Ang ibang mga kalahok na nakasaksi sa eksena ay tumitig sa papalayong pigire ni Dustin ng may takot. Mas mabuting iwanan ko ang taong ito. Paalala nila sa kanilang sarili. Ang mga miyembro ng makapangyarihang puwersa ay nagngangalit ang kanilang mga ngipin at tinitigan ang likod ni Dustin na may galit. Mr. Glean, maraming salamat, nang muli silang bumalik sa inn. Muling nagpasalamat si Prince Aldrich kay Dustin. Haha, di bale, okay lang yun. You are being too chivalrous. Just call me Dustin. We are friends now, right? All these routines of courtesy between us are unnecessary. Teriyosong sabi ni Dustin. All right, Dustin. I agree that as we are friends now all these routines of courtesy between us are uncalled for. And you will call me Aldrich. All right. Well, now I'm going to cultivate in seclusion. I have got the pinuhin ng isang malaking sisidla ng espiritual na kristal. Hindi ko na ito maaantala pa. Napabuga ng malakas si Prince Aldrich sa pagtawa. Siya ay labis na nasa sabik at nasa sabik, na hindi na siya makapaghintay na makahanap ng isang angkop na lugar para sa paglilinang. Para sa mga ordinaryong magsasaka, magtatagal ng mas mahabang panahon upang pinuhin ang isang malaking sisidla ng espiritual na kristal. Gayunpaman, si Prince Aldrich ang pinakakatanji tanging henyo sa martial arts sa mga kabataang henerasyon ng Beast Cosmos. Kaya't mabilis niyang napino ang sisidla ng espiritwal na kristal. Hindi nagtagal. Ang Heavenly Majestic Pot, Violet, ang Gnome, ang maliit na Infinity Beast at lahat ng iba pang cultivator ay nagawang kumpletuhin ang kanilang cultivation. Kapansin-pansing na paunlad ng bawat isa sa kanila ang kanilang espiritwal na kahulugan. Makalipas ang ilang araw, natapos din ni Prinsipe Aldrich ang kanyang paglilinang. Nagtagumpay siya sa pagdadalisay ng malaking sisidla ng espiritwal na kristal. Dagdagdag ito sa kanyang espiritwal na kahulugan at pinalaki ito ng husto. Sa kanilang huling paghaharap, si Prinsipe Aldrich ay dahado lamang dahil si Dempsey ng Moklan ay pinalad at napino ang isang sisidla ng espiritwal na kristal. Ngayon ay nasa pantay na ang kanilang katayuan matapos ding sumipsip ng sisidla ng kristal si Aldrich. Kung nakatagpo niya ngayon si Dempsey, hindi siya matatalo ng ganoon kadali sa laban ng espiritual. mang araw ang lumipas. Atensyon! Lahat, magsisimula na ang ikatlong pagsubok. Mangyaring magtipon sa malaking plaza sa gitna ng lungsod ngayon. Umalangaw-ngaw ang boses ng payat na lalaki mula sa himpapawid. Sa itaas ng lungsod, hindi siya nakikita, ngunit malinaw na naririnig ng lahat ang kanyang boses. Di nagtagal. Ang bawat kalye at lane sa lungsod ay napuno ng mga magsasaka. Gumamit sila ng mga kasanayan sa paggalaw ng katawan. At nagtungo sa sentro ng lungsod upang mabilis na makarating doon. Ilang sandali lang ang lumipas. Gayunpaman, ang liwasan sa gitna ng lungsod ay napuno na ng mga tao. Mga tatlong milyong tao ang nakapasa sa pangalawang pagsusulit. Lahat ng mga kwalipikadong kakompetensya ay papasok na ngayon sa pangatlo. Dumitaw ang payat na lalaki nang wala sa oras at ipinaalam sa lahat. Mahigit 30 milyong tao ang nakibahagi sa ikalawang pagsusulit. Ngunit 3 milyong tao lamang ang nakapasa dito at naging kwalipikado para sa susunod na pagsusulit. Nangangahulugan ito na isa lamang sa 10 tao ang nakakuha ng pagkakataong kumuha ng ikatlong pagsusulit. Sa susunod na antas, papasok ka sa trial field ng ikatlong pagsubok. Isa rin itong negatibong mundo mag a Upload ako ng detalyadong impormasyon tungkol sa negatibong mundong ito sa iyong mga Jade Token mamaya. Maaari mo itong i-refer para sa mga detalye. Sige, ngayon ay i-activate ko ang transmission array. Ihahatid ka nito sa trial field. Sabi ng payat na lalaki. Habang itinuturo niya ang kanyang hintuturo patungo sa walang laman. Boom! Sa isang bigla ang kalampag. Isang sinaunang teleportation altar ang lumitaw ng wala saan. Kayong lahat, pumunta na kayo sa altar na iyon. Ikinaway ng payat na lalaki ang kanyang braso upang magbigay ng senyale sa karamihan. Sa isang iglap, inilapat ng lahat ng mga magsasaka ang kanilang mga kakayahan sa paggalaw ng katawan at sunod-sunod na sumugod patungo sa altar. Sa isang lugar sa kalaliman sa dulo ng lahat ng universo. Ang dagat ng chaos, malapit sa tatlong libong malalaki at maliliit na mundo, ay gumawa ng dagendong na tunog kasama ang mga umuusok nitong alon. Isang dosenang nilalang na may nakakatakot na malakas na aura ang nakaposisyon sa mga alon ng kaguluhan. Sa lahat ng mga araw na ito, nagsagawa kami ng isang masusing pagsisiyasat. Nakakolekta kami ng maraming impormasyon ng 3,000 malaki at maliit na mundo. Ngayon, alam na namin ang mga ito sa isang malaking lawak. Maliwanag na ang tatlong libong malaki at maliit na mundo ay talagang mas mahina kaysa dati. Bukod dito, ang mga Diyos noon ay naninirahan sa lahat ng mga mundong ito ay hindi pa lumilitaw hanggang ngayon. At ang mga tuntunin sa pamamahala ng lahat ay hindi rin kompleto. Isang matandang lalaki ang nagsalita sa isang nilalang sa kanyang tabi. Ang katawan ng matanda ay natatakpan ng tuyo at kulubat na balat. Ngunit ito ay naliligo sa nakasisilaw na gintong liwanag. Ito ay medyo hindi pangkaraniwan. Hindi ko ito maintindihan. Isang dosenang panahon ang nakalipas. Ang tatlong libong malaki at maliit na mundo ay puno ng mga Diyos. Tila ay umiral sa mundong lupa kasama ng lahat ng mga nilalang na may buhay. Kakaiba na ang mga Diyos na iyon na nabuhay sa positibong mundo ay naglaho ng walang palatandaan. Ano kaya ang nangyari sa kanila? Talaga bang tinalikuran nila itong tatlong libong malaki at maliit na mundo? Curiosity na tanong ng nilalang na nakatayo sa tabi ng matanda. Tatingin ko ang digmaan sa pagitan ng mga Diyos noong sinaunang panahon ay maaaring maging dahilan. Sa panahon ng digmaan sa pagitan ng mga Diyos na ito, ang mga Diyos mula sa ating panig ay natalo at pinalayas mula sa kanilang mga bayan. Kinailangan nilang itago ang kanilang mga sarili sa dagat ng Chaos. Nabubuhay na kakubli ang buhay. Ngunit ang mga Diyos ng positibong mundo na nag-aangkin na sila ay pumanig sa dakilang hustisya. Ay tiyak na nagdulot din ng malaking casualty. Ang kanilang mga pinsala at pagkamatay ay maaaring mas masahol pa kaysa sa atin. Pagkaraan ng maraming taon, ang mga Diyos na iyon ang tinatawag na positibo baka nasira na ang mundo o naging matanda na. Hindi ko akalain na marami pa silang natitira sa mundo ngayon. Siguro kaya hindi na sila nakikita o naririnig pa sa mortal na mundo. Unti-unti na silang malilimutan. Ibang nilalang ang nagpahayag ng kanyang opinyon. Well, talagang may katuturan iyon. Tabay-sabay na tumango ang iba pang nilalang. Tige, bukang nagawa na natin ang misyon sa pagkakataong ito. Bumalik tayo at magsumbong sa ating pinuno ngayon. Paalala ng kunot noong matanda. Bago umalis dito. Purahin natin ang daan ng pagsubok. At kailangan kong ibalik lahat ng mga tao natin.